Kilala ko muna po yung ating challenger sa debating ito. Si Pastor Lindo Navarro. Bro, pakilala ka bro. Sa ating mga viewers, meron na tayong tatlong live viewers. Sige, so magandang gabi sa lahat nating mga live viewers ngayon. Nawa po ay pagpalain po tayo ng Diyos, samahan po tayo sa isang maginoong diskusyon sa gabing ito. Nawa po ay buksan po ating atong puso't isipan, maliwanagan po natin yung aral ng katotohanan. At magandang gabi rin sa aking katunggali, Brother Alvin Gitamundok ng CFD. Meron din sa ating moderator. God bless everyone. Magandang gabi sa lahat. Okay, yan po si Brother Lyndon Navarro ng Church of Christ 3380. At ang sa negative side naman po si Brother Alvin Gitamundok sa Roman Catholic. Bro Alvin, pakilala ka po. Good evening sa lahat. Kay Brad Paulo, ating moderator ngayon sa gabing ito, sa ating talakayan, together with Pastor Lyndon ng Church of Christ. Magandang gabi, Pastor Lyndon, at sa ating mga viewers at listeners ngayong gabi. Sana gabayan tayo ng Panginoong Diyos at marami tayong matutunan na aral sa ating talakayan tonight. No? Patunayan ni Brad Lyndon na walang Trinity sa Biblia. Ganun ba? Yun ba ang tema natin, Pastor Lyndon? Tapos ako naman ang negative. Objection ba sa moderator? Dali po. Sige, ako na. Ang topic, Bro Alvin, papatunayan niya na ang Roman Catholic Church ay tatlo ang Diyos. So, clear po ba, Sir Alvin, yung topic base sa Biblia? Papatunayan daw niya po, Sir, na iyan lagi yung mga clear. Topic niya. Okay. So, ang topic na papatunayan pala ngayon no, sa mga naikinig, papatunayan ko sa katauhan ni Pastor Lyndon Navarro. Papatunayan ko na tatlo ang Diyos ng Roman Catholic Church. Siyempre, negative dyan si Brother Alvin Gitamundok. So, clear na, no? So, bibigyan kita ng... ready na ba? Both side, Bro Pastor Lyndon? 10-7 po ba ito? At 10 yung presentation, 7 yung process namin. Yes, so ang rules natin bro, proper logical na lang, tsaka correct reasoning, tapos yung pagka yes or no, categorical first, then 20 seconds explanation. Tapos, mayroon naman akong timer dito. Ipapakita ko kahit yung 20 seconds siguro, ipapakita ko yun. Objection, both side, tag-isa. Pagkatapos mag-objection, tag-isang objection lang para i-object nyo na lahat. Tapos, magde-decide na ako nun. Magde-decide na yung moderator, saka ano pa ba? Pag ang hinihingi ay talata or pangalan, lugar, kung kahit hindi yes or no, kung iyon ang hinihingi sa tanong, sana maipasok natin yung talata o pangalan para tayo dito, rektahan yung sagutan natin, yung tanongan natin dito. So sa mga nanonood dyan, naway samahan niyo po kami hanggang sa huli para marami po tayong matututunan dito sa dalawang magiting na debate. So, 10 minutes, bro. Matatapos ka dito sa live natin, no? Kasi naka 5 minutes na tayo. Matatapos ka ng 16 dito sa live. Yung oras natin sa live dito. Kung nantidnan, bro. Para mamaya yung timer ko dito sa 20 seconds na lang. So, your time start now, bro. Pastor Lyndon. Sige, no? So magandang gabi sa lahat nating mga nakikinig. Once again, this is your friendly debaters, Pastor Lyndon Navarro, mula po sa panig ng Church of Christ 33 AD. So ngayon po mga kapatid, bago po ako umpisa, nais ko lang po linawin yung paksa, yung topiko na ating pag-uusapan ngayon ni Brother Alvin Gitamundok. Patutunayan ko na tatlo ang Diyos ng Katoliko. So, ngayon po mga kapatid, yan pong paksa na hamon ko sa kapatid, no?
So ngayon, bakit ko mapatunayan at bakit ko ito ay inihahamon sa mga Katoliko? Kasi po mga kaibigan natin, ito po yung doktrina ng Trinity, ito po yung katuruan ng Santissima Trinidad. Acquired po ito sa paniniwala ng Trinity. Una bis, sa title pa lang po, Trinity. Pero pag tinanong mo sila kung ilan ang Diyos nila, sasabihin isa. So ayaw na ayaw nila umamin na tatlo pala ang Diyos nila. So ngayon po mga kapatid, yung Trinity ay nanging oneness pala. No? Kasi ang salitang three, kailanman hindi nanging isa yan. No? Dapat onity yan. Hindi yan Trinity. Pag sinabi mong Trinity, ibig sabihin tatlo. Hindi isa. Nung saan ka nakakita na tatlo, isa pala. Kaya po nasasabi ko mga giliw nating taga-subaybay, mga kapatid, na itong paniniwala ng Trinity, acquired po ito sa paniniwala nila. Kasi, Trinity ka, tapos tinatanong ka kung ilan ang Diyos mo, sasabihin mo tatlo. Dinawin ko lang po paano naging tatlo ito mga kapatid. Itong mga tao na naniniwala sa doktrina ng Santissima Trinidad, pag binilang mo ang Diyos nila, hindi nila gusto hindi kasi nila gusto na bilangin yung Diyos eh. Ganito nilawin ko mga kapatid Itong naniniwala sa Trinity, naniniwala sila na ang Diyos Ama ay Diyos. Isa na yan. Yung Diyos Anak ay Diyos. Yan, pangalawang Diyos na. Yung Diyos Espiritu Santo ay Diyos. Ayan, tatlong Diyos na. So kung ganun mga kapatid, ilan ba ang Diyos? Napakalinaw ho mga kapatid na tatlo. At sa debating ito, buksan po natin ang puso't isipan natin na tatlo ang Diyos ng Trinity. Sapagkat ang Diyos Ama ay Diyos, Diyos Anak ay Diyos, Diyos Espiritu Santo ay Diyos. Yan, tatlong Diyos ang pinaniniwalaan nila. Kaya nga nagtataka ako na Trinity, yung titulo ng paniniwala nila, pero ayaw nila umamin na ang Trinity ay tatlong Diyos. Kadalasan na narinig ko sa mga naniniwala ng Trinity, pag tinatanong mo kung ilan ang Diyos nila, sasabihin nila isa. Tapos ano ba yung doktrina ng Godhead? Trinity. Malaking kalapastanganan yun. Trinity ka? Hindi ka naniniwala ang tatlo ang Diyos mo? Ito mga kapatid, I would like to share this verse. Linawin ko lang po kung ilan ba ang Diyos na binanggit dito. Ayon po sa Juan 1:1, ang sabi po ng Biblia, in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God. Nang pasimula, nandoon na ang Berbo. At ang Berbo ay kasama ng Diyos, at ang Berbo ay Diyos. Yung berbong tinutukoy dyan mga kapatid, yan po ang Panginoong Hesukristo. So kung pansinin po natin mga giliw nating taga-subaybay, ilan ba ang Diyos dyan? So, napakalinaw po, sabi ng talata sa 1:1, at ang Berbo ay Diyos. Okay, linawin ko sa sa medyo madali na translation. Malinaw na translation.
Nang pasimula, nandoon na si Kristo. Last 5 minutes, bro. At si Kristo ay kasama ng Diyos at si Kristo ay Diyos. So napakalinaw po mga kapatid, hindi naman ano yan eh, hindi naman tatlo na yan tutukoy dyan eh. Para sabihin mo na Trinity. Ito po ang palagi nilang binabanggit na talata. No? Pag tinatanong mo sila, saan mabasa ang Trinity? Basahan ka lang sa 1 John chapter 5. Verse 7. So sabi po ng Biblia dyan, there is 3 names be recorded in heaven. The Father, the water, and the blood. Sa isang salin po, sa medyo pinakamalapit na salin nila, yung King James, the Father, the Son, and the Holy Spirit. At yan daw po, yan ang Trinity. Oh. Napakalinaw ho mga giliw nating sa taga-subaybay. No. Naubusin mo man basa yung talata sa Biblia. Walang binanggit dyan sa talata na ang Father, Son, and Holy Spirit ay tinatawag na Trinity. Wala po nakasulat dyan. Oh. Kaya mga kapatid, no? Dapat sinulat yan na ang Father, Son, and Holy Spirit, ito sila ay Trinity. Anak naglagay dyan, there are 3. Sa Bible, mga kapatid, may salitang 3. Pero walang salitang Trinity. Yan po ay dagdag lang ni Tertullian. Kasi si Tertullian kasi yung ano dyan eh. Yung nag-umpisa ng Trinity. Oh. Last 3 minutes, Kaya, bro. mga gilaw nating taga-subaybay, pag-check mo, Mr. Moderator, kung 1 minute na lang ha. Kaya ang mga gilaw nating taga-subaybay, nililinaw lang po natin, mga kapatid, na nagpapakilala sila na Trinity sila. Pag tinatanong mo kung tatlo ba ang Diyos nila, ayaw sila umamin. At sabi daw nila, isa lang ang Diyos. Pero may 3 persona. Ito pang malaking kamalian ho, mga kapatid. Sa Biblia, wala kang may babasa sa Biblia na isang Diyos at may 3 persona. Sa isang talata ha, sa isang talata ng Biblia, wala kang mababasa, no? Na isang Diyos at 3 persona. No? Yan ang pahanap ko may kay Brother Alvin. No? Kung may mahanap siya. No? Para medyo makapa-prepare pa siya na hanapin yun, mga kapatid. Kaya ho, sa paksang pong pag-uusapan natin, na patutunayan ko na 3 ang Diyos ng Trinity. Kasi una, sa pangalan, 3. Oh. Pag sinabi mong 3, tindigan mo na 3 ka. Saan ka nakakita na 3, isa pala? Pangalawa, naniniwala sila na ang Ama, Anak, at Espiritu Santo ay Diyos. So itong 3 to ay Diyos. Tapos sasabihin mo, ilan ang Diyos? 3. Isa lang ang Diyos at may 3 persona. No? Excuse me po, mga kapatid, no? Sa debating ito, wag nyo isama yung persona dito. Sapagkat yung pinag-uusapan namin dito ay Diyos. No? So kaya, mali yan para sabihin mo na may isang Diyos at 3 persona. 1 minute. Yan ay isang kamalian na pinaniniwalaan ng mga naniniwala sa Trinity. 1 minute, bro, ha? Sapagkat walang may nakabasa sa Biblia, walang may nakasulat sa Biblia na isang Diyos at may 3 persona. No? Kaya nagtataka ako eh.
Sabihin mo, ilan ang Diyos ninyo? Isa. No? Pero may 3 persona. Hindi ko po, wala po tayong ano dito sa persona. Yung issue dito, yung Diyos. Kaya dito sa naniniwala ng mga Trinity, mali yan. Para paniwalaan mo na isa ang Diyos. So, time na bro. So, 10 minutes na bro. Kanina nagsimula tayo ng 6 dito 6 minutes. So 16 minutes na, so 10 minutes na. So ayan po si Pastor Lyndon Navarro ng Church of Christ 33 AD sa mga bagong pasok lang po or bagong na viewers dito sa aming live streaming. Ang topic po na papatunayan ng affirmative sa katauhan ni Pastor Lyndon na ang Roman Catholic Church ay may 3 Diyos. So, affirmative Diyos si Pastor Lyndon yan para napahinggan nyo kanina. At ang negative side naman po, ang magtatanong si Brother Alvin Gitamundok ng Chief Roman Catholic Apologist. So, Sir Alvin, ready na po ba kayo magtanong? For 7 minutes, Sir Alvin. Later, I'm ready. So, start ko na yung time pag nagsimula na po kayo magtanong. Okay. Tanong po, Sir Alvin. I'll start. Unang tanong ko, Pastor Lyndon, kami mga Katoliko naniniwala kami sa Biblia at lahat na nakasulat dito sa Biblia, letra po letra. Dito sa Biblia, mayroon bang mababasa dito na 3 Diyos na dapat nating paniwalaan? Meron, wala? Yes or no? Kategorik wala, meron o wala? Na 3 Diyos, letra po letra. Sa Biblia, kasi naniniwala kami Katoliko sa Biblia. Wala. Okay, maraming salamat. Sabi na, kung Biblia, wala, sandali, may time pa ako, Mr. Moderator. May 20 minutes pa ako sumagot. Ang sagot ko, categorically, wala. Bakit? Sige. Kasi sa Biblia, ayon sa unang Korinto 8, maraming Diyos. Bagamat may kinikilala tayong isang Diyos, yan ay ang Ama. Next question. So, next question daw po, Sir Alvin. Marami daw pong Diyos, Sir Alvin. O, start ko na tanong. Kasi inamin mo, premise mo na, Mr. Moderator, sinagot ni Pastor Lyndon categorically na wala naman palang mababasa, W-A-L-A, wala. No, wala. Na 3 Diyos sa Biblia. Tapos sabi ko kanina, naniwala kami sa Biblia, letra po letra. So ngayon, Pastor Lyndon ng Church of Christ, aminin mo na ngayon in public na dahil walang mababasa 3 Diyos at kami mga Katoliko naniwala dyan sa Biblia na walang 3 Diyos, aminin mo na ngayon na nagsisinungaling ka, na naniwala kaming Katoliko ng 3 Diyos, na sa Biblia pala wala palang mababasa 3 Diyos. Yes or no? Categorical. Yes, sir. Hindi ko, hindi ko aaminin sapagkat ang Biblia ay hindi nagsinungaling. Kayong mga Katoliko ang mga nagsinungaling. Next question. Next question, Sir Alvin. Next question. Kasi binali mo, sa premise mo na kami Katoliko nagsinungaling, kahit na inamin mo na wala pala mababasa sa Biblia 3 Diyos, at naniniwala naman kami na walang 3 Diyos dyan sa Biblia. Ang tanong ko ngayon sa iyo, kasi napusahan mo kami, nagsinungaling kami Katoliko. Meron ba sa aming mga Apostolic Creed, Nicene and Athanasian Creed, credo ng mga apostol, letra po letra sa aming credo, na kami ay niniwala sa 3 Diyos, meron o wala? Yes or no? Categorical. Ayon sa credo at nakasulat ninyo sa dokumentary, wala. At the time mo na... wala, sumagot okay, ako, wala. Sige, Sumagot continue. ako. 20 seconds. Continuous, wala. Sumagot ako, pero yung nakasulat at paniwala sa credo at dokumentary nyo, acquired sa paniniwala nyo ngayon. Iba ang nakasulat, iba ang paniniwala nyo.
Kaya nasabi ko na walang record na may paniniwala kayo na tatlong Diyos. Next question. Next question, Sir Alvin. 20 seconds. Sunod na tanong. Bernice, sunod na tanong. Kasi nagsabi ka, wala naman pala sa Apostolic Creed, sa aming Athanasian Creed, Nicene Creed, at credo ng mga apostol, naming mga Katoliko, pati ng mga Protestanteng iba. Wala naman palang tatlong Diyos dyan sa aming credo na aming pinanawalaan. Ang tanong ko sa iyo, so ngayon sa publiko, ipipilit mo pa rin ang kasinungalingan mo. Naniniwala kami ng tatlong Diyos kahit wala sa aming mga credo na tatlong Diyos ang aming pinaniniwalaan. Ipipilit mo pa ba yung pagsinungaling mo sa amin ngayon? Yes or no? Categorical po. Objection, Mr. Moderator. Ano po ba ang tanong niya? So, ang tanong niya bro, categorical yes or no. Kung ipipilit mo pa rin ba? Yes or no bro. Then explain Okay, ang sagot 20 ko. Sagot. seconds. No. No. Hindi ko pinipilit ang kasulungan ko sapagkat hindi ako nagsisinungaling. Ito ay paniniwala ayon mismo sa paniniwala ninyo na hindi nakasulat sa Biblia na kayo ay naniniwala na Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo. Yan ay tatlong Diyos na pinaniwalaan nyo. Last 3 minutes. Sunod Sige, na tanong. next question. Sunod na tanong, premise. Kasi sabi mo, no, hindi ko ipipilit ang aking kasinungalingan. So, ibig sabihin, umamin ka na nagsisinungaling ka nga pero hindi mo lang ipipilit. Umamin ka, nakuha ng bibig mo ngayon dito sa video. Yes or no? Sagot! Ikaw may sabi. No! Hindi mo na No! ipipilit yung kasinungalingan mo, sabi mo. Sandali, objection, Mr. Moderator. Nagsasalita ako, wag mo na mangin Sige po. bastos. Sir Alvin, pasagutin mo po na natin siya. Wag Kasi na wag nag-no mo siya. humingit habang nagsasalita ako sapagkat time ko sige. to. Bro, ako na lang Walang ako na lang. karapatan magsalita habang nagsasalita ako. Pastor Ang Lyndon. sagot ko ay no, sapagkat hindi ako sinungaling. Sumagot ako ng tama. Huwag kang ipipilit yung huwag kang sasingit habang nagsasalita ako. No, sapagkat hindi ako sinungaling. Next question. Next question. Second time, uulitin ko, Pastor, to give emphasis. Second time, to give emphasis, uulitin ko ang tanong ko. Sabi mo kanina, no, nandyan yan sa video na ka-record, no, hindi ko ipipilit ang ating kasinungalingan. Tapos sinugtungan mo, kasi hindi ako nagsisinungaling. Yan, that is already contradictory. Nagsisinungaling ka, tapos hindi ka nagsisinungaling. Alin talaga ang totoo dyan, Pastor? Unang inamin mo na hindi mo pipilit ang iyong kasinungalingan. Ngayon sasabihin mo, hindi ka nagsisinungaling. Mr. Moderator. Objection, ayon sa rules. Objection, Mr. Moderator, ayon Sige, sa cut rules. the time. Ayon sa rules, according sa Ano rules. objection, bro? Kung ano ang i-present ko sa loob ng 10 minutes dyan sa kumuha ng katanungan. Hindi siya, wala siyang karapatan maglilink ng tanong ayon sa conversation namin. Alam mo yan, matagal ka ng debate. Sige bro, sige Alam bro. mo yan dapat. Next question na bro Alvin, para hindi na rin niya talaga masasagot din yun. Ito mo lang counter-objection. Mr. Moderator, isang counter-objection. Sige bro, anong counter objection po, sir? Kasi, ang counter-objection ko, kasi, sa kanya kasi, affirmative siya, tapos deny ng deny sa Trinity. Wala naman siyang nilatag. Kaya may karapatan akong gumamit doon sa negation niya. Dito naman sa stand ko dito, bilang negative sa kanyang pagtutol ko sa kanya. So may karapatan akong gumamit dito sa Biblia. Kasi sa ano man yung batayan natin, di ba? Biblia at referensya. Kung walang Biblia at referensya dito, anong pag-usapan pa natin dito sa debate? So rule out mo mo dito, Okay, mabalik sige, yung mga bro. tanong ko, sinasagot na niya. Sige. Patuloy tayo. Nawala ka, Mr. Moderator. Sige, next question na lang, Patid Alvin. Sunod na tanong, Pastor Lyndon. Teka, naghahang tayo. Sa unang Korinto, Sige po. naghang tayo. Okay na ba?
Teka, teka, 1, 2, 3. Malinaw ba yung boses ko? Okay, malinaw na, malinaw. Yes, loud and clear, moderator. Okay, sige po, start ko po yung time. Continue po yung question ngayon. Ganito na lang mga bro. No? Bago ko start yung time, pag nagtanong si Bro Alvin, ngayon, kasi hindi ko rin masabi kasi nga, yung nilatag parang negative siya, affirmative pero negative. Pwede ka na lang Bro Lindon mag-pass, tapos pwede mo naman yan i-clarify within a little second. Pwede mo sabihin, pass, Mr. Moderator, hindi ko masasagot kasi ganto-ganto in a little second. Then, next question agad. So, continue po tayo. Meron pa pong, meron na tayong na-consume na 5 minutes and 36 seconds. So, 7 minutes lang po tayo. So, meron pang 1.5 minutes. So, start ko na po yung time, Sir Alvin. Pasok po ng tanong. Sige, Mr. Moderator, saan ko natanong, Pastor Lindon, dito sa Galatia 3:20, sa Biblia, Contemporary English Version, there is only one God. Leta po leta, isa lamang ang Diyos. Yan ang paniniwala naming Katoliko, na ang Trinity is absolutely one God, one nature as God, one divine nature, one God, absolutely, based on Galatians 3:20. Ngayon, Pastor, ang tanong ko sa iyo, ipipilit mo pa rin ang kasinungalingan mo. Sa Biblia, may 3 Diyos na wala naman pala. Isang Diyos lang naman palang sinampalataya namin Katoliko at ng ibang protestante. Yes or no? Hindi ko ipipilit sapagkat hindi ako sinungaling. Sagot? Hindi po ako sinungaling. Sunod Kaya na tanong. So, ibig sabihin, Sige, bro, hindi meron mo ka pang ipipilit. Ibig sabihin, mali pala yung paninindigan mo. Uminto na kasi siya eh. Sige po, sir, Uminto tanong na po. siya, pasok na ako para hindi maubos yung sige. Okay, So, okay po. sabi mo ngayon, hindi mo ipipilit. Kaya nga makinig ka. Sabi mo ngayon, hindi mo ipipilit. Ibig sabihin pala, mali yung paninindigan mo na akusasyon mo sa amin at bibintang mo na 3 Diyos pinawalaan ng Katoliko at Protestante. Dahil sa Biblia, Galatia 3:20, binasa ang isang Diyos lamang ang pinanawalaan namin Katoliko at mga Protestante. Ngayon, sinabi mo, hindi mo ipipilit. Ibig sabihin, babawiin mo na yung pagbibintang mo na 3 Diyos ang pinaniwalaan namin. Yes, Last babawiin question mo na na po. kasi hindi mo na ipipilit eh. Hindi 20 seconds ko po, last babawiin. question na. Hindi mo na ipipilit. Hindi ko Sige babawiin po. sapagkat yan yung paniniwala nyo, mali yan. Kaya pinupurso ko yan, hindi ko yan dapat babawiin. Sapagkat pinapatunayan ko, kanina pang tanong mo, hindi ka nagtatanong sa palatag ko, Time na po. nagtanong ka ayon sa conversation natin. Next question. Okay po, time na po. Mga bro, time na po tayo. 7 minutes lang. Po, time na po. So, ito po yung timer ko. So, time na stop ko na to. Pay nag-i-echo talaga. Sana okay dyan sa live. So, sa mga shoutout po, sa mga, ito, may mga comment dito. So, paki-comment naman po kung okay. Para po maganap lang po yung mga challenger na pwedeng makaharap kami sa debate. So, paki-comment naman po yung shoutout muna tayo. Shoutout kay Electromatic Automatic Technician. Shoutout bro so, hindi ko nabanggitin yung mga comment na masasakit mga bro kasi biblical debate naman to, no? So, hindi to flip top, no? Shoutout kay Sandy Jason, Gabriel Flores lang, kay Carlo Lee, Padillo, shout out bro. Sino pa ba? Paka-share naman yung aming live stream diyan kay Junjun Padilla. Shout out. So, sino pa ba? Kay Aladin Gregorio. So, ito baptist siguro to si Aladin. Kilala ko to eh. So, shout out sa'yo bro Aladin. Kay Cecilia Demetrio. Shout out po sis. Good evening po. So,
comment lang po kayo dyan at meron po tayo ngayong 10 live viewers, actual live viewers sa ating unang live stream dito sa Letra for Letra, no? Kung sino po pong gusto mag-challenge sa aming mga Katoliko, meron po kayong dalawang pagpipilian. Comment lang po kayo dyan. Pwede nyo po kaming labanan. Pwede po ako, si Boy Letra or si Brother Alvin Gitamundo, isang Chief Roman Catholic Apologist. So, dako na tayo sa 10 minutes negative stand ni Brother Alvin. Brother Alvin, ready na po ba kayo, sir? Brother Alvin? For 10 minutes? Yes, moderator, I'm ready. Okay, your 10 minutes. Okay, I'm time ready. start now. Magandang gabi ulit sa lahat, sa ating moderator, si Brad Jan Paulo, at sa ating katunggali ngayon, si Pastor Lindon ng Church of Christ, at sa ating mga viewers at listeners ngayon sa gabing ito sa aming talakayan. Affirmative daw siya, napatutunayan na tatlong Diyos ang Trinity na pinananiwalaan ng mga Katoliko. Sa ganitong tema, Pastor Lindon, sasabihin ko sa iyo ng lantaran, para kang sumusugal dito, pumusta ka sa tabla at talo. No? Bakit sinabi ko na parang pumusta ka sa tabla at talo? At mali ang pagsusugal mong ganitong tema. Dahil sa Biblia, wala kang mapatunayan na tatlong Diyos at sa mga referensya. So talo ka dyan sa Biblia at sa referensya. Kung meron ka mang mapatunayan labas sa Biblia, hindi rin yan aral ng Katoliko. Pagbibintang yan. So, tabla ka lang. Doon sa mga nangangaral ng tatlong Diyos, tritheism, meron naman talagang mga naniniwalang tatlong Diyos no? Kahit na hindi Kristiyano. So, wala ka talagang panalo dito, Pastor Lindon, sa tema mo na ito pa affirmative. Ngayon, bilang negative, ako dito ngayon tututol sa tema mo, supposed to be, ikaw affirmative, ako dapat mag-affirmative ng Trinity, ikaw mag-negative ng Trinity. Ibinaligtad mo Gusto mo makalamang, pero kahit paanong gagawin mo na makalamang ka dito, sabi ko, para kang sumugal at pumusta lang sa tabla. Excuse me, Mr. Moderator, objection. Wag puro adhom po. Wag puro adhom. Maglatag siya, maglatag. Affirmative stand, Teka muna, dapat teka ang muna. batayan Stop natin the time. Biblia. Sige bro, tuloy na. Walang objection Ah, dito kasi Bro, maglalatag naman yun si Bro Alvin. Negative naman siya bro. Dito, ano So, ba more on rebuttal talaga bro ang negative So sa tema na napatutunayan mo na Bro, tatlong Diyos. hindi pa to rebuttal time po. Hindi pa to rebuttal time. Ano pa yung rebuttal? Maglatag muna siya. Sige bro, i-request kasi- natin yan. Bro Alvin, request ni bro ni Pastor Lindon, pwede Pastor bro Sir Alvin na maglatag ka muna sa time ngayon. So sige po Sir Patunayan Alvin. niya muna na hindi tatlong Sige, bro, Diyos ako na lang ang Diyos ang Katoliko. Yan ang Ako na lang, bro, ilalakad niya ngayon. Taga man na Pastor Lindon. Ako na lang bro mag-roll out kasi ako yung moderator. No, i-roll out naman natin kung ano man yung request mo. So, Sir Alvin, baka daw po pwede request niya na mag-stand din daw po kayo. So, sige po, Sir Alvin, start ko na po yung time. Meron pa po kayong, teka, check ko PK Pinos ko meron na po na-consume na 2 minutes. 2 minutes. So, tuloy po tayo, Sir Alvin. Ako maglalatag talaga ko ngayon, kaso sumapaw na siya Dito nga ako papunta dito sa affirmative niya, wala siya sa Biblia at walang referensya, kaya ako magbibigay ng Biblia at referensya. Mainit to si Pastor Lindon. Magantay ka muna, Pastor. Hindi pa nga naka-media ako di ba 10 minutes? Sana kung nagsasarili ko bilang negative, magre-reklamo ka.
Siyempre dito, wala ka sa komentary on your latag. O ngayon, maglalatag ako dito. O sa Biblia, Galatia 3:20. O dito ang paniwala namin, isa lang ang Diyos. O naniwala kami ang Ama Diyos, ang Anak Diyos, at Espiritu Santo Diyos. Binilang ba namin yan na tatlong Diyos? Sa Biblia, binilang ba? O, ang Ama ay Diyos, unang Korinto 8:6, letra po letra. Ang Anak ay Diyos, Roma 9:5, letra po letra. Diyos din ang Anak. Ang Espiritu Santo, Diyos, Gawa 5:3. Pero sinabi ba na ang Ama Diyos, ang Anak, Espiritu Santo, Diyos, tapos tatlo silang Diyos? Diyos number 1, Diyos number 2, Diyos number 3? Hindi. Sa Biblia, Galatia 3:20, isang Diyos sila. O, ngayon, latag ko yan. Hindi mo yan mababali. Tapos pag magkomentary ako dun sa latag mo, huwag kang magreklamo kasi ako ang negative eh. Ano bang gagawin ko dito? Mag-affirmative din ako. Ikaw na nga nag-affirmative dyan. Hindi pwede yan. That is unfair. Affirmative ka na walang Trinity. Tatlong Diyos ang pinanawalaan ng Katoliko. Tapos ako, mag-affirmative din ako sa Trinity. Para ka makatira sa akin mamaya. And that is unfair. I am negative. I will just use your paninindigan na wala kang talata sa Biblia na tatlong Diyos ang pinaniwalaan namin. May mabasa dyan sa Biblia tatlong Diyos. Wala naman pala. Dito sa aming Apostolic Creed, wala naman palang 3 gods. So talagang nagbibintang ka. This is positive proof, no? Nagbibigay ko ng ebidensya dito batay sa referensya sa Biblia na pinaniwala namin Katoliko. Otherwise, kami pala mga Katoliko, hindi naniwala sa Biblia. Another pagbibintang naman yan. So, yung pagbibintang mo, zero yan sa Biblia at referensya, talagang pagbibintang lang yan. Exodo 20:16, basahin mo Pastor Lindon. Huwag kang magbintang ng masama at hindi tama at di katotohanan sa inyong kapwa. Exodus chapter 20:16. Nagkasala ka na ngayon ng pagbibintang kasi bintangero ka pala. Wala ka nang patunayan, meron ka mabinuklat dyan, ang Catechism of the Catholic Church, Apostolic Creed, 3 gods, ang pinanawalaan ng Katoliko. Wala naman eh. Sa Biblia ba, may nabasa ka dyan, itong Katoliko, ang Ama Diyos, number 1, ang Anak Diyos, number 2, binilang dito sa Biblia, ang Espiritu Santo Diyos, number 3. So bilangin natin, 1, 2, 3. O 3 pala ang Diyos sa pinanawalaan ng Trinity ng Katoliko at Protestante. Wala ka namang binasa sa Biblia. Paano nga kita gibain dyan? Wala kang nilatag, puro ka lang ligit ng ligit. Daldal ng daldal ka, ganito, gumagawa ka ng istorya. Actually, kung pakikinggan yung mga istorya mo, wala yan sa tema eh. Kasi wala ka namang napatunayan dyan. So parang affirmative ka, patunog mo lang affirmative ka, pero ang ginagawa mo, nag-negative ka. Hindi mo ba nirealize yan? Naka-video yan, tapos mag-drama ka sa sarili mo sa bahay mo, ikaw mag-negative, tapos tuto mo yung mga daldal mo kanina, saan ka papasok dyan? Di ba ang tema natin ayon sa Biblia at referensya? Hindi man pwede ang tema, papatunayan ni Lindon sa Church of Christ na ang Katoliko naniwala ng Trinity, ibig sabihin tatlong Diyos, tapos dyan lang, walang ayon sa Biblia at referensya. Saan ka nakakita ng debating ganyan? Paano magdidebate ang dalawang magkatunggali kung walang batayan? Yan ang ibig kong sabihin kanina, tapos nagre-reklamo ka, wala ka pa, ikaw nga mismo walang nalatag, tapos ako maglatag ako. Yun ang latag ko ngayon. Ito, para matulungan ako. Yan ang hirap sa'yo kasi naging protestante ka. By the way, itong Church of Christ na galing sa Amerika 33 AD, they are Trinitarians. Nagtaka ako bakit na humiwalay ka, hindi ka na Trinitarian. No? Dito sa Apostolic Creed, ito huwag pagbintang kasi ito talaga ang aming pinaniwalaan. Anong Apostolic Creed to? The Nicene Creed and the Creed of Athanasius, written against the Arians. Whosoever will be saved, before all things it is necessary that they hold the Catholic faith. Itong Catholic faith which faith except everyone do keep whole and undefiled, without doubt he shall perish everlastingly. And the Catholic faith is this. Anong Catholic faith? That we worship one Trinity.
and Trinity in unity. Sinabi ba that we worship three gods in Trinity? Walang ganyan. Kaya nagbintang ka kaya tinanong kita, ipipilit mo pa ba? Nasa Apostolic Creed, Nicene Creed, Athanasian Creed ng mga Katoliko at Protestante, mga kredo ng mga apostol. Ang Trinity, one God lang. Ipipilit mo pa rin. Ang pagbibintang mo, kasi nungalingan mo, na three gods yung Trinity. Umamin ka, ikaw sumagot ka na Ipipilit ko pa rin, Brad Alvin, aking kasinungalingan. Nasa video yan Natatawa nga mo dito kasi wala. Magaling ako sa debate, Brad Lindon. Magaling ako makinig sa kalaban. Hindi ako nag-iisip kung anong isasagot ko at itanong mamaya sa'yo, kundi ina-analyze ko yung mga sinasabi mo. Kaya makukuha ka 3 minutes. No? Yung sa dila mo. And the Catholic faith is this, that we worship one God in Trinity and Trinity in unity, neither confounding the person nor dividing the substance. Ibig sabihin, we do not separate the substance of the divine nature. Walang tatlong divine nature or divinity. Ang pagka-Diyos, isa lang yan. Hindi namin di-divide ang tatlong pagka-Diyos ng tatlong Diyos. Ipipilit mo pa rin yung kasinungalingan mo, sabi mo, hindi ko ipipilit. Ibig sabihin pala, nagsinungaling ka talaga kasi hindi mo ipipilit second time, nakuha na naman sa dila mo at sa bibig mo, ang yung pagbibintang, pasinungaling kasi umamin ka na, hindi mo ipipilit. Hindi mo ipipilit sa ibig sabihin, yung kasinungalingan naman, hindi mo ipipilit, kasinungaling, parang yun, kahit hindi mo ipipilit. Dapat sana, sinabi mo, ipipilit ko talaga badalwin ng tatlong Diyos. Huwag mong sabihin na, hindi ko ipipilit, i-analyze mo yung mga sagot mo. Di ba, nakuha ka, nabitag ka sa sarili mong daldal, sa sarili mong bibig. For there is one person of the Father, another of the Son, and another of the Holy Ghost. So the Father is God. Yung talata ko sa Biblia, ng Corinto 8:6. The Son is God. Yung talata ko sa Biblia, Roman 9:5. And the Holy Ghost is God. Talata ko sa Biblia, Gawa 5:3-4. So siguro naniwala ka naman din nun sa Biblia. And yet they are not three gods. Yet they are not three gods. Ito yung Apostolic Creed namin, batay sa Biblia, letra por letra. But one God. So ano pang pagdinig lang ka na patuloy sa credo? Dapat man lang mag-quote ka ng catechesis, Ito, Brother Alvin, sa CCC chapter ganito, page number, naniwala kayo ng Trinity pala, tatlong Diyos, kasi binilang nyo, ang Ama, isang Diyos, ang Anak, kalawang Diyos, ang Holy Spirit, tatlong Diyos, binilang 1, 2, 3, tatlong Diyos. Wala kang for 2,000 years, wala kang malungkat mga katekismo, mga CCC namin, even in the modern times, tatlong Diyos pinaniwala namin, pati ng mga Protestante na naniwala sa Trinity. Halimbawa, mga Sabadista naniwala ng Trinity. Tanungin mo yan, sabihin sa'yo, nagbibintang ka sa amin mga Sabadista, hindi kami naniwala ng tatlong Diyos. Ang Sabadista naniwala ng isang Diyos, 3 persons. Ikaw, bintang ka lang bintang, Brad Lindon. Dami mong bintangan dito ng mga Katoliko at Protestante. Sana magsisi ka, Brad Lindon, Exodo 20:16. Huwag kang magbintang, wala kang batayan, wala kang napatunayan kanina sa Biblia. Wala, inamin mo. Wala, Brad Alvin. Wala dyan letra po letra na tatlong Diyos. Wala naman pala. 20 seconds. Wala dyan sa Biblia, tatlong Diyos. Tatlong Diyos. Tapos sa referensya, wala naman pala. Tatlong Diyos, wala ka na sa mga libro naman katekismo. Time. Huwag kang magbintang. Time na po, Sir Alvin. Sana magsisig na pastor. Time na po. So, diyan po nagtatapos ang first negative stand ni Brother Alvin Gitamundok sa Chief Roman Catholic Apologist ng Simbahang Katoliko. So, dadako na po tayo agad-agad sa pagtatanong ni Pastor Lindo. So, sa mga nagko-comment dyan, ano lang po yung comment section. Medyo na lang po, yung pairalin po natin ang pagiging makadiyos. So, Pastor Lindon, handa ka na po ba magtanong sa loob ng Yes, handa na. Nawala po kayo, Mr. Moderator.
Antayin baka po natin, Pastor nakamute. Lindon. Antayin natin Hindi si ko pa John naman Paulo. eh. Teka. Pwede na ba ako Napipilit magtanong? pala. Sige, go ahead daw. Pwede na po. Pastor Lindon, patuloy. Kaya Pastor oras Lindon, natin. within 7 minutes. So, Sige, start ko na stop po. the time muna. So, Stop the time. okay. Sige, ang una kong tanong. Ang una kong tanong ay ganito. Ayon sa kinot mo na talata sa Galatia 3:20. Sa Galatia 3:20. Naniniwala po ba, kapatid na Alvin, na isang Diyos ang tinutukoy dyan? Hindi madinig yung boses. Teka. Teka, cut the time muna. Sir Alvin. Yes, hindi Catholic po ka ako kasi namin naniwala nga kami makatoliko sa Delay- Biblia. delay siya, no? Galatia 3:20. Kaya nga walang tatlong Diyos dyan eh. Walang tatlong Diyos. Teka muna. Ito sa aming credo. Delay. Delay siya, no, bro? Teka, kinat the time ko. So, delay siya halos, 5 seconds. O, pakilinaw lang po natin yung audio, Mr. Moderator, para mas malinaw yung katanungan ko sa kanya. Naka-stop the time naman tayo. Sir Alvin, na po, sound check. Tignan po natin Hello, kung Mike. delay pa rin siya. Medyo delay pa rin po. Okay lang Ano basta marinig yung boses. Okay lang, di bali madelay yung camera basta marinig yung boses na malinaw. Try nyo nga po, sir, i-off yung cam. Kahit ngayon lang. Para tignan natin kung magkatagpo. Kasi delay Hello, siya ng sound 5 check, sound seconds. check. Ayun, sir, delay siya. So, paki-off nga, Sir Alvin, ng cam. Tignan natin kung Okay lang, ano. kapatid na moderator, okay lang yung camera basta madelay, basta yung boses malinaw. Kasi pag madi-delay, 5 seconds, Hello. okay lang? Sige, ipopost ko na lang yung time kung kailan siya mag-delay. Sige, sige, patuloy tayo. Saan na ba? Tanong ka po as Pastor Lindon. Nakastop pa ang time? Yes, naka-stop ang clock. So, meron lang na-consume na 30 seconds lang, bro. 30 seconds pa lang na-consume. So, start ko na. Sige. Okay, next question. Kung naniniwala ka sa Galatia 3:20 na isang Diyos ang tinutukoy dyan, ang tanong ko sa iyo, Alvin Gitamundok, ganito. Sinong Diyos ang tinutukoy dyan sa Galatia 3:20? Mr. Moderator, hindi marinig. Hindi nga marinig, Sir Alvin. Walang So, kinat ko naman yung time, Pastor Lindon. Sir Alvin, nakamute po Sabi kayo, ko, sir. ang isang Diyos na tinutukoy dyan ay ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ito, Delay. Delay po. Sabi mo kanina, Sir Alvin, naririnig mo, siguro, played lang eh. ang layo ng delay, Sir Alvin, nasa 10 seconds. Man ako. Sir Alvin, kahit po sa akin, delay kayo. So, labas po muna Ano kayo, nangyari sir. ng audio? Ayan, okay na, sir. Naka-off yung cam. Moderator dyan, Sige daw po, sir. Paulo, walang audio. Sige po, sir. Salita daw po kayo. 1, 2, 3. Check mo yung 1, audio 2, 3 daw, sir. Kapatid na Alvin. Baka namuyot mo ako dyan. Hindi ba? Hindi, sir. Naririnig ko po namin. Kaso nga po, yung delay, ang layo po nasa 5 seconds yung delay natin. So, pagkatapos niya po magtanong, magde-delay po ng 5 seconds.
Sige daw po Sir Alvin, magano daw kayo. Sound check 1, 2, 3. 1, Hello, 2, mic 3, test 4. Sige po, 1, 2, 3, 4 po. Bilang Hello, hello. Hello, mic test. 1, 2, 3. Hello, mic test. 1, 2, 3. Okay na yung audio mo. dito sa akin. Okay na yung audio mo. Off mo lang yung camera Okay na. mo. Okay na yung audio mo. Hello, 1, 2, 3. ayun. Okay na, Hello, okay na. hello, mic test. 1, 2, 3. Try niyo daw po Sir mag-off cam. Cross-examination naman eh. Para yung audio ano. Yan. So, parang okay na, no? So, sige daw po, Sir Alvin. Sound check, 1, 2, 3. Sound check 1, 2, 3, 4. Sound check 1, 2, 3, 4. Yan. Ayan na, ayan Okay na, na po, okay na. okay na. So, tuloy tayo, mga bro. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, Next 4. question. Salamat, Hello, Sir okay. Alvin. Siguro ganyan na lang. Sige po, Sir. So, Mr. Moderator, Kanina, maliwanag naman eh. Sige, Mr. Moderator, tataknak mo na. Refresh ko lang yung tanong kasi hindi, naputol sa kanina eh. Refresh yung tanong, yung pangalawa kong tanong. Sige lang, bro. Sige lang. Sige Naka-open naman ang camera ko at audio ko. Naka-open ng dalawa eh. Microphone. Okay na, okay Okay na po, yung sir. audio mo, Tatanong na po. Alvin. Okay, ang tanong ko, Tanong refresh na ko lang po. yung pangalawang tanong. Okay, sabi mo kanina, isang Diyos Ayan, lang ayan. ang nakasablagay dyan. Sige, sige. Pwede na ba ako magsalita? Sound check 1, 2, 3. Okay na ba? Okay na, okay na. So, pwede na ba ako Parang magsalita? tayo yung hello. Okay naman na bro eh. Ako daw mag-off cam na rin ako. Sige, yan. Okay, okay na. Okay. Sige, Sige po, tanong na continue po. na ba tayo? Nakakat yung time. Okay, Okay. nakakat yung time. Ipakiulit yung tanong mo bro. Okay, okay. Maliwanag, So, maliwanag. wala mo na nagsalita. Brother Alvin, huwag ka muna magsalita. Magsatanong ako, Sige na bro. Okay, Ako ang- na lang mag-ano. Okay, ang tanong ko, i-repress yung tanong ko pangalawa. Kung isang Diyos, Diretso, ang tinutu- diretso. Huwag ka muna magsalita. Sige na bro, Okay, tanong na bro. ang tanong, Ako na lang. okay. Kung ang Diyos isa, ayon sa Galatia, kung isa lang Diyos ang tinutukoy dyan, ayon sa binigay mong talata sa Galatia Sige, sige. 3:20. Patuloy. Ako maliwanag man kayo dito eh. Sinong Diyos yan na isa, ayon sa Galatia 3:20? Sinong Diyos yan? Pwede mo bigyan ng pangalan kung sinong Diyos yan? Hello? Paano kaya to? Mr. Moderator, hindi marinig yung boses niya. Oo, nakakat the time naman sa akin. So, siguro. Hello, Sir Alvin. Parang kami yung delay dyan, Sir Alvin. Sagot. Makinig ka Kasi- ha. Kasi sabi mo, sinong Diyos? Ayan, sagot Kaya na. bibigyan kita kung sino. Ang sabi na, Sige po, Sir Alvin. Tuloy-tuloy na. oh, maliwanag kayo dito, maliwanag Delay kayo dito. talaga. Clear naman, wala namang delay sa inyo eh. Maliwanag naman ang... Okay, sagot na, Brother Alvin, Oh, sagot kaya na. sasagot Maliwanag ako. yung boses mo. Kasi ang tanong mo, Yan, Pastor yan, yan, Lindon, sino? So, ibibigay ko sa'yo sino yung Diyos na isa. Kaya nga, sasagot ako, huwag niyo akong putulin. Yung Galatia 3:20 na isang Diyos, sabi na, tanong mo sino, ang isang Diyos na yon, Ama, Diyos, unang Korinto 8:6. Kasi buong Biblia eh, 2 Timoteo 3:17. Buong Biblia. Ang anak, Diyos din. Roma 9:5. Ang Espiritu Santo, Diyos. Galatia 5:3. Isang Diyos yun, tatlo na isa. 1 John 5:7-8. Yun ang isang Diyos. Hindi yung tatlong Diyos, isang Diyos yun. So, next question bro. Objection, Mr. Moderator, objection.
Anong objection, bro? Ang tinatanong ko, ayon lang mismo sa Galatia 3:20. Doon lang, wag na sa ng ibang talata. Ayon lang sa Galatia 3:20. Sinong Diyos na isa ang tinutukoy dyan sa Galatia 3:20? Sagot? Sige, bro Alvin, inulit niya yung tanong, start ko yung time. Sagot. Pag tinanong mo sino, kasi nakalagay yun, G-O-D, God, Diyos. Sinabi, Ama, Anak, Holy Spirit. Kaya, ang buong Biblia, sabihin mo, huwag mo kong i-limit sa talata. Ano bang batayan mo? Buong Biblia o talata lang? Sa buong Biblia, ang Ama Diyos, unang Korinto 8:6, letra po letra. Roma 9:5, tanggapin mo din yan, lunukin mo din yan. Ang anak Objection, Diyos, Mr. Moderator, Ang Holy objection. Spirit, Diyos din, lunukin mo rin. Objection, Mr. Moderator. Hindi ko sinabi buong Biblia. Nililinaw ko po, Mr. Moderator. Sabi ko, ayon lang. Ayon lang sa Galatia 3:20. Doon lang sa talata. Taga, moderators time muna. So, bibigyan ko kayo, mga bro, ng oras para mag-objection kayong dalawa. Wag lang kayo magsabay para hindi masakit sa ulo sa mga nanonood. So, anong objection mo, Pastor Lyndon? Okay, itong objection ko, ang tinatanong ko malinaw, ayon lang sa Galatia 3:20. Huwag na siyang gagamit ng buong Biblia. Ayon lang sa Galatia 2:20. Doon lang. Yung tinatanong ko, huwag na siyang gagamit ng buong Biblia. Sinong Diyos dyan ang binabanggit sa talata dyan sa Galatia 3:20? Sinong isa na Diyos dyan? Sige, Bro Alvin, anong counter-objection mo po? Counter-objection ko, kasi mali nga yung tanong niya, kasi hindi pwede ang tanong i-limit sa isang talata, kasi batayan natin buong Biblia. Ano bang debate to? Isang talata ng Biblia? Hindi ka pala Objection, mag-debate, Mr. Moderator. Objection, Taga mo na, Pastor Lyndon. Patapusin muna natin yung objection niya. Hindi ka pala Kristiyano eh. Hindi ka pala Kristiyano. Taga mo na. Ayaw mo tanggapin ang buong Biblia? Objection, Mr. Moderator. Taga mo na, mga bro. Makontento siya sa tanong ko sapagkat you are under cross-examination. Huwag mo akong utusan kung anong itatanong ko sa'yo. Taga mo na, mga bro. Makontento So, ka kung anong tanong ko sa'yo. Bro Lyndon, Pastor Lyndon. Utusan na nung isasagot mo. So ganito, mga bro, para fair tayo, no? Pastor Lyndon, pagkatapos niya mag-objection, huwag mo lang siya sapawan. Kung may counter-objection ka o clarification pa, pwede mo akong tawagin. Objection, Mr. Moderator, mag-object din ako para talaga hindi tayo magsapawan, mga bro. Kasi masakit sa tenga sa mga viewers natin pag magsasapawan tayo dito. So, ganito yung nakikita ko, no? Ang tanong mo, bro, base doon sa Galatians. Ayun, bro, ang sagot niya, bro, base sa Galatians, pero gumamit siya ng ibang talata. So, ganito na lang. Kung ano yung itanong mo, bro, natanggapin niya yun. Tapos kung ano na lang yung isagot niya, basta nakabase naman doon sa Galatians, kung dagdagan niya ng ibang verse, bro, wala tayong magagawa dyan kasi biblical debate naman to, no? So ano na, bro, nakapagpaliwanag naman ng maayos eh. Sige, tanongan na ulit, bro. Meron ka pang 4 minutes, bro. Meron ka pang 4 minutes na consume na yung 3 minutes. I-start ko na yung time, Pastor Lyndon. Sige. So, ipaliwanag ko lang yan mamaya ang kasagutan niya. Sige, next question. Mag-next question ako. Kasi hindi niya kaya sagutin. Next question. Ayon sa yung credo na binigay, doon sa credo na binigay mo, na worship God, worship one God, makinig mo na. Okay, ulitin ko. Sige, bro, ayon mismo. Sandali, makinig ka muna. Ayon mismo sa credo na binigay mo na worship one God in Trinity.
So, ang tanong ko ay ganito. Ano? Palasaltaan nyo ko, hindi. Huwag na ako sabayan magsalita. Pwede na ba ako magsalita? Bro, tingin ko echo lang yan, bro. O sige. Tingin ko nag-echo lang yung unang boses niya. O sige. Nagde-delay tayo dito. O sige. Okay. Hindi Okay, naman makinig kayo. Huwag muna kayo magsalita. Okay. Ulitin ko Ano tanong ko. magsasalita dyan? Wala naman. Okay, ulitin ko tanong ko. Ayon mismo sa binigay mo na credo, Apostles' Creed na binigay mo, na worship one God in Trinity. Ang tanong ganito, sinong one God yan sa Trinity? Sinong pangalan niya na one God sa Trinity? Sagot ko. Sagutin ko ha, huwag kang sumapaw ha, sasagutin ko. Makinig ka sa sagot. Dito lang sa credo. Sino? Yung one God sa Trinity, sino? So the Father is God, the Son is God, the Holy Ghost is God, and yet there are not three gods but one God. Ang Ama daw yon, ang Anak daw yon, at ang Espiritu Santo daw yon. Hindi yung tatlong Diyos, isang Diyos lang yon. Sabi ng credo. Nasagot kita. Sagutin mo na yan. Huwag kang magbintang sa amin. Objection, Mr. Moderator. Huwag mag-side comment. Okay, next question. Nag-side comment dyan eh. Kasama yun sa sagot ko sa'yo. Kasi nagbibintang ka kanina. Next question. Sandali. Next question. Sige na, Okay. bro. Refresh na yung tanong. Okay, refresh ko yung sagot mo ha. Pagtas yung tanong ko. Okay. Ang tanong ko sa'yo, kung sino yung one God in Trinity. Ang sagot mo, yung Ama, yung Anak, at Espiritu Santo. Yung Ama, yung Anak, at yung Espiritu Santo. Yan ba ay isa sila? Yan ba ay isa? Sagot, yes, isa sila. There are three that bear record in heaven. 1 John 5:7-8. The Father, the Son, and the Holy Ghost. And these three are one. Yung tatlo, isa lang yun. Yun ang pinawalaan ng Katoliko. Hindi yung tatlong Diyos, isang Diyos yun. 1 John 5:7-8. Sagot kita, sunod na tanong. Next question. Okay. Yung Ama ba, siya din yung Anak? Sagot, hindi siya yung anak din. Pero sa pagka-Diyos, isang Diyos sila. 1 John 5:7-8, hindi sinabi ang Ama, siya ding Anak, siya ding Espiritu Santo. Itong tatlo ay isa. Sinabi, may Ama, may Anak, at may Espiritu Santo. At yung tatlong ito ay isa. Huwag mo lang tutulan ng tatlo naging isa. Magaling ka pa sa Biblia? Magaling ka pa sa ni St. John? Next question. Okay. So ngayon, naniniwala ka na ba, Brother Alvin, na magkaiba yung Ama, yung Anak, at Espiritu Santo? Sagot, hindi po kami naniniwala na magkaibang Diyos, isang Diyos nga lang. May isang Ama, sabi ng credo, may isang Anak, may isang Espiritu Santo, pero isang Diyos lang sila. Tutulan mo yung credo, yan ang sinasabi dyan, tapos baguhin mo. Wala kang karapatan magbago niyan, 2,000 taon na yan, hindi na yung mababago. Objection, Mr. Moderator. Objection. Okay, that's the time. Sapatay mo na. Ang sabi ko kanina na iba yung Ama. Yung Ama ba siya rin Anak? Sabi niya, hindi. Yung iba yung Ama at iba yung Anak. Sabi ko, naniniwala ka ba na magkaiba sila? Ngayon, sinabi niya, hindi naman siya naniniwala na magkaiba sila. Ngayon, uulitin ko ang tanong. Brother Alvin. Sige. Kung ang Ama at Anak
ay hindi isa? Yan ba ay magkaiba? Sagot, isa nga eh. Sa Biblia at sa credo namin, may isang ama, may isang anak, may isang Espiritu Santo. Pero hindi tatlong Diyos to at hindi tatlong ibang Diyos. Isang Diyos lang to, isang Diyos. Tigas naman ang ulo. Next question. Sabi na nga ng credo, tapos Next question. Oh. Okay, ngayon dinideny mo. ibang Diyos. Next question. Tanong po ako. Next question. Ngayon dinideny mo na hindi sila magkaiba. Bakit kanina sinabi mo na isa sila? Last 30 seconds na yan, bro, ah. Okay, ulitin ko yung tanong. Sandali muna. Last question. Sandali muna, pate. Oo, dininay ko. Okay, ulitin ko tanong. Okay, sabi mo kanina, Hindi, Na yung sasagutin ama. lang kita, maubos na yung oras. hindi, may time ko naman to eh. Sandali, time ko naman to, makinig ka muna. Okay, sabi mo kanina, yung ama ay hindi yung anak. Ngayon, sumagot. Objection. Sa pa-deliver na lang natin para matapos na. Bigyan na lang kita time, bro Alvin, sumagot. Last question naman na to. Sige, bro. Dapat. oh, sige. Ulitin ko yung Kasi tanong ha. moderator, nagtatanong siya, Lindo, nagtatanong ka na kanina, pagtapos mo ng pagtanong, pasagutin mo na ako kasi 30 seconds na lang, huwag na baguhin mo yung tanong mo dahil ikaw magtatanong. That is unfair. O ngayon, nasagot ko ngayon sa unang tanong mo na gusto mong baguhin. Sagutin mo na yan yung tanong ko kanina, sagutin mo na yan. Para maputol ka. Huwag kang ano dyan, sapo mo sa Teka mo na, mga bro. Sagutin mo na yung tanong ko. Pambabastos ka. Huwag kang bastos. O, sagutin Teka na muna. kita. Oh, sabi ko pa- kanina, hindi magkaibang Diyos yan, hindi magkaibang Diyos. Kasi gusto mo patunog, magkaibang Diyos. Kaya nga isa eh. Sa Biblia, sinusundan ko, mga letra po letra. Isa yung dinagdagan mong letra sa Biblia. Walang sinabi magkaibang Diyos sa Biblia. Ang sabi ng Biblia, unang Juan 5:7-8, iisa sila. May tatlo, Ama, Anak, Espiritu Santo. Hindi magkaiba. Iisang Diyos. Wala naman akong dinagdag sa Biblia at sa credo eh. Ikaw lang dinagdag mo na. Interpret ka dyan eh. Tatlong Diyos. Bintang hero ka talaga tapos sinungaling pa. Next question. Time na po, mga bro. Time na po. So, Wala na po ba time? mga bro, nabutan na tayo ng time talaga. Ayan, o. 7 na lang. Sige. Dadako na tayo agad-agad sa rebuttal stand ng formative side. Hindi na po makapagsalita. Bro, section na yung time mo, 10 minutes. Start na po ba ako? Start ka na, bro. Start ka na. Sige. So, maraming salamat. Maraming salamat, Mr. Moderator. Maraming salamat sa contradiction na pag-amin ng kapatid na Alvin Gitamundok. Ngayon po, mga giliw nating taga-subaybay. Nahuli po. Sa bunganga ang isda. Bakit? Ganito yan, ha? Kung napansin nyo kanina, mga giliw nating taga-subaybay, ang sabi ko kanina, tanong ko kay Alvin, so, yung ama ba, siya rin yung anak? Ay, sumagot pa naman, sabi niya sa akin, ay, hindi. Yung ama ay hindi siya yung anak. So, sabi ko kanina, ibig sabihin, magkaiba ba ang ama kaysa anak? Sabi niya, mag-isa lang yun. Ano ba namang klaseng paniniwala? Yung ngayon po, sinalpok po ng kapatid na Alvin yung paniniwala niya sa Santissima Trinidad. Ha? Bakit? Napakalinaw ho. Una-una, umamin siya na magkaiba yung ama. Umamin siya kanina na yung ama ay hindi yung anak.
Kung yung ama ay hindi siya yung anak, ibig sabihin, magkaiba sila. Ngayon, tinatanong ko siya kung magkaiba ba yung ama at sa anak. Sabi niya, hindi magkaiba. Umamin ka na nga eh. Sabi mo kanina, yung ama ay hindi yung anak. O sabihin mo, hindi sila magkaiba? Yan ho, isang napakalaking kasinungalingan ho. At ang taong maniniwala sa ganyang paniniwala, yan ay tanga. Sinsya po sa mga ganyang salita. I would like to... I-reframe lang bro. Yung salitang ganun para healthy yung ano natin, yung mga viewers natin ba kasi para hindi tayo ma-report. Sige bro. Sorry. Pasensya po. So ngayon po mga giliw nating taga-subaybay. Pansinin po natin kung anong klaseng kung anong klaseng awkward na paniniwala yan. Kung anong klaseng yung tawag dito sa amin sa Ilonggo ay balik-awot ang tawag diyan, awkward sa English, no? So siya mismo nag-contradict sa kanyang paniniwala. Kaya sabi niya pa raw sa akin kanina na ako, palabintang raw ako. Una bis po, hindi ko siya binintangan. Kasi pag sinabi mong bintang, mayroon siyang nagawa na hindi niya pala nagawa. Yan ang ibig sabihin ng bintang. No? Kasi hindi, bintangero raw ako sapagkat hindi naman raw nila paniniwala. Kaya sabi ko sa kanya kanina, yes, wala kang may mababasa na krido na ang Katoliko ay naniniwala sa tatlong Diyos. Pero, kung susuriin ang paniniwala nyo, kayo ay naniniwala sa Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Bakit kailangan nyo i-deny yan? Kailangan pa bang i-deny yan? Pag sinabi mo na, ilan yung Diyos, yung Ama naniniwala ka na Diyos. Naniniwala naman kayo, di ba? Kayo mga Katoliko, yung Anak, si Jesus Christ, naniniwala ba kayo na Diyos? Yes, naniniwala naman kayo. Yung Espiritu Santo, naniniwala ba kayo na Diyos? Yes. So, ilan ba lahat yan? Hindi ka ba marunong magbilang? 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals ano yan? Kaya, kahit grade 1, section 99, mga kaibigan, mga giliw nating taga-subaybay, alam yun ang sagot? Yung tatlong 1, alam yun. Kung ilan sumahin yung tatlong 1. Tapos deny tong malaki po yan mga kapatid. Kaya buksan po natin puso't isipan natin. Hindi po ako na may personal dito Ako po tinutuwid ko lang po yung mga maling paniniwala. Kagaya ng paniniwala nito ni Brother Alvin. Na mismo yung sagot niya ay sinalpok niya. Kaya tinatanong ko, pansin niyo po mga kapatid kanina, tinanong ko siya kanina sa Galatia 3:20. Sabi ko, ayon lang sa Galatia 3:20. Ibig sabihin, doon lang, explosive lang. Sa Galatia doon 3:20. Doon lang sa talata na yun. Huwag ka nang pumunta sa ibang talata. Sinong Diyos yan na isa dyan? Sabi niya, gumamit sa ibang talata, sabihan niya pa naman ako, hindi ka ba Kristiyano? Hindi ka naniwala ng buong Biblia? Doon lang mismo sa talata. Paano? Anong magagawa mo? Yan yung tinatanong ko na talata Si Juan yung tinatanong ko, si Pedro yung isasagot mo. Abay, mali yan kapatid, no? Magbago ka kapatid, no? So ganito yan mga kapatid, no? Kung mapansin nyo, tinanong ko sa Galatian. Ayun na sa Galatian chapter 3. Ilang minuto pa, kapatid? Last 5 minutes, bro. Okay. So, thank you. So, ayun mismo sa Galatians chapter 3 verse 20. So, sabi ko sa kanya, sinong Diyos yan na isa? Ang sagot sa akin, kanina putol-putol kasi, pero narinig ko yung sagot niya Ang sagot niya sa akin, sabi niya, yung Diyos Ama, Diyos Anak, as Espiritu Santo. Yan yung Diyos na isa.
Kaya po mga kapatid, sabi ng Hari Solomon, little knowledge is dangerous. Mag-ingat po tayo. No? Hindi alam ni Brother Alvin yung salitang isa at yung salitang nag-isa. Hindi niya alam ang ibig sabihin ng absolutely one at unified one. Iba kasi ho, mga giliw nating taga-subaybay, mga Facebook live viewer, mga nanonood ngayon sa Facebook, pansin nyo po ha, take note po ito. Huwag kayong hipokrito. Ha? Ito, pansin nyo po ito. Pag sinabi kasing isa, absolute one yun. Pag sinabi kasi ating nag-isa, which means unified one yun. Kaya napakalinaw ho ang sagot ng kapatid na Alvin. Na ito pala si Brother Alvin ay oneness pala ito. No? Bakit? Kasi yung Diyos Ama daw at Diyos Anak ay isa. Oh? Hindi yan sinabi nag-isa. Mali ka doon. Dapat sinabi mo nag-isa. No? Yan ang paniniwala. Yan ay isa. Tapos kanina tinatanong ko sa kung magkaiba ba. Sabi niya, hindi, isa lang sila. Paniniwala ng oneness yun. Oh. Marami ng mga Trinitarian dito na hindi obra sa ganyang klaseng aral. Oh, mga kapatid. Kaya nga mga kapatid yung sagot niya kasi kanina sa akin, ilang time po? 3 minutes bro, last 3 minutes. Okay. So, remind mo ako pag 1 minute lang. Sige, so kasi yung tanong, yung sagot niya kasi kanina sa akin, para sagot ng at least para makasagot lang. Yung tipong yung tipong basta may sagot parang ganon, no? May mali yun, kapatid. No? Tinatanong kita kung sinong Diyos yan sa Galatia 3:20 na binanggit mo. Sabi mo yung Ama, yung Anak at Espiritu Santo. Tatlo yun No? Ibig mo bang sabihin yung Ama, yung Anak at Espiritu Santo, ang tawag dyan ay Diyos? Ang tawag dyan ay mga Diyos. Hindi Diyos. Kasi pag Diyos yan, isa lang yan. Tinutuwid ko yung mga maling paniniwala na naniniwala dito kay Tertullian, yung mga Santissima Trinidad na to. Kaya mga kapatid pag sinabi mo kasing isang Diyos, ibig sabihin, isa lang talaga. Pag sinabi mo mga Diyos, marami yun. Kaya tinatanong kita kina sa Galatia 3. Sa Galatia 3:20, na sinong Diyos yun? Ibig sabihin, pag sinabing sino, iba yung sino-sino. Ibig sabihin, mayroon lang isang Diyos dapat. Oo. Kaya nga, kanina, tinatanong ko rin siya kanina, pansinin niyo po, ito mga kapatid, another thing. Sabi niya kasi kanina sa credo, na worship God, worship one God in Trinity. Kaya sabi ko sa kanya kanina, sinong one God yun sa Trinity? Sino yung one God na yan dyan sa Trinity? Sabi niya kanina, yung Ama, yung Anak, at Espiritu Santo. Kapatid na Alvin, saan ka nakakita na one ay tatlo pala? Kahit mismo yung grade 1, section 99, alam yung 1 alam yung 3. No. Kailanman ay ang 1 ay hindi naging 3? Saan ka nakakita? 1, 3 pala. Ibahin mo yung 1, ibahin mo yung 3. Kaya tinatanong kita kanina kung sinong isang Diyos yan, one God in Trinity. Can you imagine? Klaseng pananampalataya noon, one God in Trinity. One God pala, pero 3? Ano yun? Anong klaseng paniniwala yun? Kaya mga kapatid, sa mga nakikinig ngayon, no? So magmasid po tayo mga kapatid. Nag-isip-isip po tayo. Huwag po tayong padaya. No? Huwag tayong padaya. Sabi ng 1 Pedro 5:7 at sa 8, no? So, our devil is like a rolling lion.
So kailangan aware po tayo sa mga ganyang klaseng paniniwala. Oh. So time na po ba? Apo, bro. So maraming salamat po. So dyan po nagtatapos ang rebuttal stand ni Pastor Lyndon ng Church of Christ. So dadako na po tayo sa pagtatanong ni Brother Alvin Gitamundo, Chief Roman Catholic Apologist. Brother Alvin, naka-mute ka po. Pwede na po kayong on mic. So, ready na po kayo magtanong, Sir Alvin. Unang tanong ko, Pastor Lyndon, sabi mo kanina walang tatlo na isa, walang isa na tatlo. Yun ang mathematics mo. Sa unang 1.5.7 at hanggang 8, these 3 are 1. Oh, so ngayon, ang tanong ko sa iyo, sinong paniwalaan namin? Ayon sa unang 1.5.9, ang Diyos o ikaw na tao lang? Saan sa dalawa? Ang Diyos ang paniwalaan namin noong 1.5.9 o ikaw na tao lang nagsabi walang 3 na 1 o walang 1 na 3? Aber, saan sa dalawa? Sagot. Ang sagot, ang paniwalaan yung Diyos at ako. Sumagot na ako eh. Yung paniniwalaan, yung Diyos at ako. Sapagkat yung Diyos, ang salita ng Diyos, yan din ang paniniwala ko. Ibig sabihin, sa na tanong, dinawi mo na yung kanina, sabi mo. Huwag kang magsapaw. Pag nagsasalita na ako, huwag ka nang magsalita. Kasi questioning to eh, oras ko to. Iniwan yata tayo ni moderator. Mr. Moderator, nandyan ka pa ba? Dito lang po ako, Sir Alvin. Nag-observe lang po ako. Wala nang moderator eh. Kaya lang, dito po ako, Sir. Pamig po ba ako, Sir? Sunod ko na tanong. Kasi sabi mo, ikaw paniwalaan namin. Tapos ang Diyos din. Ngayon, ibig sabihin ba, binawi mo ng daldal mo kanina na walang tatlong isa? Walang isang tatlo? Binawi mo na? Yes or no? Sagot? No. Hindi ko yan babawiin. No. Hindi ko yan babawiin sapagkat yan ay totoo. Walang bawi ay sa totoo. Sunod na tanong. Naniniwala ka na sa 1 John 5:7-8 na mayroon talagang tatlo na isa at isa na tatlo. Yes or no? Tulad ng sabi ng Diyos, naniniwala ka na sa Diyos na may tatlo na isa. Yes or no? Categorical. Yes, naniniwala ako sa Diyos. Pero hindi ako naniniwala sa pangkahulugan mo. Ito, basahin ko ulit ha. Yung 1 John 5:7 and 8. Sabi ng Biblia, these 3 are 1. Hindi sinabi ng Biblia, 3 is 1. Magkaiba yung 3 are 1, magkaiba na yung 3 is 1. Mag-aral ka ng grammar, kapatid. Next question. Sunod na tanong, yung 3 are 1. Di ba yun, ang tatlo ay isa? Naniniwala ka na noon, letra po letra, yes or no? Ang tatlo ay isa sa Tagalog. Sa Bisaya, ang tulo, usara. Naniniwala ka na noon, yes or no? Sagot? No, Sagot? sapagkat iba yung pangkahulugan sa Biblia. Ito yung pangkahulugan sa Biblia. Kaya sabi ko no, sapagkat iba yung pangkahulugan mo yan. Iba yung pangkahulugan sa Biblia. Pag sinabi nating 3 are 1, hindi yan 3 is 1. Dapat ang sinabi dyan, 3 is 1. Para masasabi natin yung isa ay tatlo. Yung sabi yan, 3 are 1. Yung salitang R is plural yun. Next question. Next question. Mr. Moderator. So, ganito ang nakikita ko mga bro. Parang delay siya na. Ganito na lang kasi parang Mr. Moderator, wala kang kahulugan dito, nagbabasa lang ako ng letra. Apo, wala naman ako.
Ano lang bro yung paki-correct bro Alvin, wag lang daw side comment na makahulugan kasi nagtatanong lang daw siya bro na sa base sa binasa niya sa Bible. So tuloy-tuloy tayo mga bro. Nakikita ko may delay ng mga 3 seconds. Pinakat ko naman yung time within 3 seconds. Ganun siguro talaga. Para tuloy-tuloy lang talaga tayo. Sige bro. Teka mo Mr. Monitor, parang nahihigop ka dito. Wala akong side comment dito. That is valid. Ang mga comment ko dito hindi side eh. Comment talaga. Na tama na comment. Hindi bro Alvin, Dapat eh. Si Bro Lindon yung sinabihan ko kasi nag-object ka nga po na wala po kayong pakahulugan. So sinabihan ko po si Sir Lindon na Bro Lindon, based on her question, wala sinabi na pakahulugan. So nagtatanong lang daw siya at nagbabasa. Pakiiwasan lang daw po yung salita na pakahulugan pa Sir Lindon. Sige Bro Alvin, tanong niya. Sige lang, basta sasagot siya. Ang importante may sagot siya dyan. Hindi ko siya alantalain dyan eh. Kasi doon ako sa rebuttal ko magbabanat sa kanya. Sunod ang tanong ko, yung 3R1, ibig sabihin Lindon, yung 3R1 na pinaulangan ng Katoliko at Protestante, yun ang Trinity, 3R1, yun din palang pinaulangan mo, 3R1. Yes or no? Sagot. Sagot. Yes. Yes. Naniniwala ako sa hindi makasagot eh. Yes. Sumagot ako. Yes. Dinig ba, Mr. Moderator? Yan naman pa. Di, sandali. Yes. Naniniwala ako sa 3R1. Pero, hindi ako naniniwala sa 3 is 1. Kasi magkaiba yung 3R1, magkaiba yung 3 is 1. Yung Biblia kasi 3R1. Yung pangkahulugan mo ay 3 is 1. Next question. Sunod na tanong. Meron ba dito 3 is 1 sa aming Apostolic Creed? Meron, wala? Sagot. Wala, sapagkat Sagot. hindi ko naman wala, Meron ba sa sapagkat aming hindi ko naman Apostolic Creed, Nicene Creed at Nicene Creed? At 3 is 1. wala nga, sapagkat So, hindi ko sunod man na tanong, hinahanap nagbibintang ka yun. lang pala. Hindi ako nagbibintang, kapatid. So, lalabas ngayon, Hindi. nagbibintang ka lang na 3 is 1 ang sa amin. Oh, nakuha ka na eh. Nahuli ka na. Wala Sagot. palang 3 is 1 dito sa tinuturo ng Katoliko. Objection, Mr. Moderator. Objection. Tayo mo na the time. Sir Objection, Alvin, Mr. Moderator. explainin mo lang po sa Sir Alvin ng 20 seconds pag sinabi niya nang wala. Sige bro, sige bro, pasulin din, pasok yun. Hinto siya, Mr. Moderator. Hinto siya. Pag magtanong ako sa kanya, sasagot siya, tapos hihinto siya eh. Dapat tuloy-tuloy sa 20 seconds niya. Ano talaga bro? Bigla sa hinto, di siyempre papasok ako. Kasi yung oras ko, pag tinubos ko eh. Parang Objection. parang may delay tayo. Parang may delay. Objection, Mr. Bigay ko sa kanya, 30 seconds na Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang ginagawa ni Alvin Gitamundo, rapid question. So, hindi ako makapag-follow up question sapagkat hindi ako makapag-follow up ng sagot sapagkat siya ay tuloy-tuloy ang tanong. Taga mo na. Linawan po. So, hintayin niya muna pag sinabi ko na next question bago niya isalang yung susunod niya na tanong. So ganito mga bro. So as based on my observation, to be fair, no? To be honest lang sa inyong dalawa. Nadidelay talaga bro. Pagkatanong ni Bro Alvin, sumasagot ng mga si Pastor Lindon. Kaso nga lang, yung dating ng sagot mo bro, maghihintay pa si Sir Alvin siguro mga 3 seconds or 4 seconds. Ang tagal din eh. Kasi yung dating din yung boses ni Sir Alvin, parang ganun talaga yung nakikita ko eh. To be honest. Oh. So, Sige. Ganito na lang siguro, Mr. Moderator, para magkalinawan kami. Hintayin niya pag sinabi ko na next question. Talaga yun. So,
Kahit ako delay yung boses ko eh. Naririnig ko. Sige, ganito na lang, Sir Alvin. Kahit ako sumasagot naman siya agad kasi delay lang. Pagka hindi mo pa narinig yung sagot niya, pakihintay na lang, ipopost ko naman yung time within 3 seconds para fair deal sa'yo. Sige, tuloy-tuloy tayo. Paki-refresh nga yung tanong sa Alvin, wala na kasi tayo eh. Para ma-start ko yung time. Sige, tuloy tayo. Sa malalim ng gabi. Sunod na tanong. Sa Apostolic Creed namin dito, binasa ko bago lang. The Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. There are not 3 gods, but 1 God. Naniniwala ka na dito na yung 3 gods are 1 God. Yes or no? Yun ang sabi namin dito eh. Yun ang pininiwala namin. Naniniwala ka na dito na yung 3 are 1 God. Dito sa aming Apostolic Creed. Yes or no? No. Hindi ako naniniwala sa Sagot. Apostolic Creed nyo. Ito Sumagot makasagot ako, no. No. Mr. Moderator, pasagutin mo. Palusot lang ito na-delayed eh. Nagkikigit Mr. naman ito eh. Mr. Moderator, hindi mo ba narinig yung sagot ko? Oo nga, delay nga. Paano kaya to? Sino kaya pwede mag-adjust sa inyo mga bro? Baka pwede Sandali. tapos pasok ulit. Sandali. Sumagot po ako. Ang sagot ko ay no. Sunod na tanong. Narinig mo na ba yung sagot ko, kapatid na Alvin Okay Gitamundo? lang, Moderator, kasi narinig ko naman siya eh. Huminto naman siya, sumagot na siya. Tuloy-tuloy lang Sige tayo, po. tuloy-tuloy lang tayo. Sige po. Kaya nga, sunod na Ang sagot, natanong. ang sagot ko ay no. Next question. Yes. Narinig ko na yung sagot mo. Huwag kang mangkalusot diyan. Sabi mo no. Ngayon ang sunod na tanong. Dahil sabi mo no, hindi ka naniwala sa Apostolic Creed, hindi ka pala naniwala, makinig ka. Makinig ka nga, nagtatanong ako sa'yo. Dahil sabi mo no, o hindi ka naniniwala sa Apostolic Creed, nagtatanong pa ako, huwag kang sumapaw, hindi ka pala naniniwala sa Apostolic Creed na 3 are 1 pa rin. So ngayon, nagbintang ka pala nga, 3 is 1. Eh. Wala naman sa credo namin na 3 is 1. Nagbintang ka na naman. Yes or no? Sagot. Hindi ako Sagot. nagbintang. No. Hindi ako nagbintang sapagkat Walang sagot yung eh. paniniwala ng Biblia Dinig naman to, tapos at hindi sumasagot eh. paniniwala sa credo nyo ay magkaiba. Iba yung paniniwala ng Sana sagot credo mo, sa Pastor Lindo, nagkantay ako. Sandali, Mr. Moderator, hindi mo ba narinig yung sagot ko? Talagang delay talaga. Kapatid na Alvin Gitamundo, ang sabi ko, ang sagot ko ay no. Hindi ako naniniwala sa credo nyo. Sapagkat iba yung credo nyo kaysa Biblia. Taga muna. Para maayos na tayo dito. Meron pa tayong Sa moderator kasi ako sinasagot mo. delay talaga mga bro. Meron pa tayong last 2 minutes bro. Ano sa moderator? Kung may objection ka sa moderator, sabihin mo objection. So, Objection, ganito talaga, Mr. nadidelay tayo. Moderator. Pastor, Sunod na tanong ko. taga muna. Delay talaga eh. Hindi, Pwede ba? naiintindihan ko naman sa Mr. Moderator. Sunod-sunod naman ang tanong ko sa kanya eh. Kaya mo ba Sir Alvin na labas ka tapos pasok ka Para ulit, sa akin, hintayin ka wala namin. namang delay sa akin eh. Pag sumagot siya, nakikinig naman ako dito. Sa tatanong ako, nakikinig naman siya eh. Pabayaan mo lang kami, Mr. Moderator. Pabayaan nyo lang kami yung dalawa. Kasi nag-uusap naman kami dito eh. Sige. Parang pati ako, ganun din eh.
Mr. Moderator, para sa akin, ang usap namin Mr. Moderator, maliwanag naman kahit wala ka dyan nag-moderate. Kaming dalawa, nakikinig ako sa kanya sa sagot. Pagtapos sa sagot niya, tanatanong ko siya. Pagkatapos sa tanong ko, nakikinig naman siya sa tanong ko eh. Tapos, late lang yung sagot niya, hindi talaga siya makasagot. Pero nag-uusap kami dito, Moderator, patuloy-tuloy lang tayo, diretso lang tayo dito. Maliwanag naman ang record natin dito eh. So patuloy na hindi makakinig ng mga tao kasi nag-uusap kami dito eh. Nandiyan naman yun sa record eh. Mr. Moderator, narinig mo po ba ako? Sige mga bro, tuloy-tuloy na lang mga bro. Para Kapatid na Alvin kita mundok, narinig mo po ba ako? Sige mga bro. Tuloy-tuloy hanggang maubos ang 2 minuto. Narinig mo ba yung sagot ko? Hindi ka... Lindon, huwag kang magpalusot dyan. Nagbuha kong kausapin mo. Tayong Excuse me. Nagdibate. May objection ka ba Excuse dyan? me, Alvin. Mag-address ka sa moderator. Hindi na tatanungin mo. Excuse me. Narinig mo pa po. Excuse me, Alvin kita mundo. Magtanong ka, sinasagot ko yung tanong mo, sinasagot ko yung tanong mo. Dapat akong tanungin mo, narinig mo ba ako, Brad Alvin? Sasagot ko. Huwag ang moderator tanungin mo kung narinig mong moderator. Walang pakialam yung moderator kung narinig ka ba o hindi. Tayo dito Nag-object nagdebate. ako. Nag-object ako, Alvin kita mundo. Sabi mo, Nag-object ako. nakikinig ka ba sa narinig mo ba? Tanong na tayo mga bro. Objection eh. Nag-object ako. Nag-object ako sa Mr. Moderator. Nag-object ako. Ayaw mo ba ng objection? Tanong ka sa moderator, wala kang objection. Dapat sabihin mo, objection Mr. Moderator. Wala kang objection. Kaya nga. Nakikinig ako sa'yo, wala kang object. Sabi mo, nagtatanong ka, Mr. Kaya Moderator. nga nililinaw ko kung narinig ako sapagkat yung sagot ko sa iyo hindi mo pinapakinggan. Nakinig ako. Sasagot mo, huwag kang pakialam kung nakinig ako hindi. Basta nagtatanong ako sa'yo. Pastor Landon, ipa-form mo na yung tanong. 2 minutes na lang naman na to. Hindi. Magtanong siya. Hindi ako Magtanong ka ulit. nagtatanong dito. Mr. Moderator, ako nagtatanong dito. Ako nagtatanong dito. Mag-form na Nawala lang na ako. debate eh. Ako Sige, nagtatanong magtanong ka ulit. dito. Si Lindon ang sasagot. Ako nagtatanong. Sige, magtanong ka nga. Ang kulit mo eh. Ng question. Tanong ko, dito sa Credo, 3R1. Sa Biblia, 3R1. O ngayon, ipipilit mo pa yung kasinungalingan mo, 3-1. Wala naman pala sa Credo namin na pinanwalaan. At sa Biblia, naming sinampalatayanan. Wala naman palang 3-1. Nagbibintang ka, ipipilit mo pa rin pagbibintang mo. At pagsinungaling mo dito sa publiko. Yes or no? Sagot. Yes, ipipilit ko sapagkat hindi yan pagbibintang at hindi yan kasinungalingan. Sapagkat ito, yung 3R1, hindi yan 3-1. 3R1 naman talaga. Pero ang ibig sabihin ng 3R1, hindi nangahulugan na yung isa ay 3. Yan ang sagot ko. Dinig mo na ba? Ninig ko, sunod na tanong, saan yung 3-1 namin? Sabi mo, hindi ka nagbibintang. Ikaw nagsasabi na may 3-1 kami. Meron ba kaming interpretation na 3-1 sa mga komentary namin? Meron, wala? Sagot. Yes or no? Sagot. Sagot. Meron, wala? Hindi ko sinasabi na may 3-1 kayo. Ang ibig kong sabihin kanina, hindi mo nakuha yung point ko. Ang ibig kong sabihin kanina, na ang pag-intindi nyo ng 3R1, 3-1. Sapagkat magkaiba yun. Iba naman yung 3R1 asa sa 3-1. So, hindi ko sinasabi na may 3-1 kayo. Next question. Sunod na tanong. O, binawi mo pala na wala kaming 3-1. So, ngayon, talagang nagbibintang ka, nagsisinungaling ka na ang interpretation namin ng pakahulugan, 3-1. Wala naman palang 3-1 sa Katoliko. So, ngayon, nagbibintang ka talaga at nagsisinungaling. Yes or no? Hindi ako nagbibintang at hindi ako sinungaling. No, hindi ako nagbibintang.
hindi ako nagbibintang at hindi ako nagsisinungaling sapagkat ang ibig kong sabihin, yung nakasulat sa Biblia ay 3R1. Pero yung 3R1 na yun, hindi yan nangahulugan na 3 is 1. Kasi ang pagkaintindi nyo kasi sa 3R1, yung isa kasi tatlo. Yung ano kasi, yung isa kasi tatlo. Hindi, kailanman ay ang isa ay hindi naging tatlo. Yung isa ay isa, yung tatlo ay tatlo. Yan ang ibig kong sabihin. Magtanong ka ng mahirap. Next question. Naghirap ka na nga, hindi ka nga makasagot diretso eh. Tulala ka eh. Naghirap ka. Next Sunod na question. tanong. Pakinig ka nga. Yung 3R1, yun ang aral namin sa credo ng mga apostol. Ngayon pala, yung 3 is 1, yun pala ang interpretation mo sa amin. Yun pala ang sayo. Yung 3 is 1 mo na bintang ng bintang mo sa amin, na kasinungalingan mo, sayo pala yun na interpretation, hindi pala sa Katoliko. Yes or no? Sagot. No, hindi yan sa akin. Sa inyo yan. Bakit? Kasi hindi kayo marunong umintindi ng 3R1. Saan nga? Oh. Saan sa katekismo Hindi namin? kayo Saan sa katekismo namin? may time ko. Na 3 is May 1? time ko magpaliwanag, makinig ka muna. Ang gulo-gulo mong kausap. Kasi huwag kang minto, diretso ka. So dumiritso nga, Hinga huwag ka kang sa sumingit. huminto ka. Huwag kang sumingit. Huwag ka kasi sumingit. ubusin mo yung oras mo, na 20 seconds. Hinto ka kasi ng hinto eh. Parang natulala ka, Sandali. nag-iisip ka pa sa ubusin mo. Sumisingit ka, huwag kang sumingit. Nagsasalita ako. Mga bro, nakakatuloy yung time ah. So, nagkakagulo na naman. Mga bro, dire-diretso na lang tayo bro. Mag-form na lang ulit ng question bro. Last question na to. Ano na lang eh, meron na lang tayo ng 30 seconds. So sige mga bro. Sige. Next na question. Sunod na tanong, kapatid Alvin. Next question. Yung 3 is 1, sa'yo pala yun. Daldal ng daldal ka. Kanina pa eh. Nagbibintang ka sa amin, 3 is 1. Wala pala sa katekismo namin sa Apostolic Creed at sa Biblia. So ngayon, naaminin mo yung 3 is 1, yun pala ang interpretation mo. Yes or no? Hindi yan interpretation ko sapagkat kailanman hindi ko sinabi na interpretation ko yan. Ang ibig kong sabihin kanina na yung pagkaintindi nyo sa 3R1 ay 3 is 1 sapagkat ang sabi ko kanina yung 1 ay hindi nagiging 3, yung 3 ay hindi nagiging 1. Kaya ang sabi ng Biblia yung 3R1 hindi 3 is 1. Kung hindi ko sinabi nasa credo nyo yun. Yan ang pag-intindi nyo. Yan ang ibig kong sabihin. Salamat. Yun. Matapos na rin yung mga tigabong makasaysay ng tanungan. So, sa mga comment lang po kayo para ma-shoutout po namin guys. So, sadako na po tayo agad-agad sa 10 minutes rebuttal stand ni Brother Alvin Gitapdok, Chief Roman Catholic Apologist. So, Brother Alvin, 10 minutes, agad-agad na po. Bigay ko na po yung 10 minutes. Okay, salamat moderator. At sa ating katunggaling ngayon, sabi niya kanina, nakuha daw ako sa bitag, sa dila, sa daldal ko. Isa itong uri ng misrepresentation. Kasi sinabi ko kanina sa sagot ko sa tanong niya, hindi ibang Diyos. Kaya ang credo sabi, the Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. Walang sinabi dito, they are different gods o magkaibang Diyos. Hindi nga magkaibang Diyos yung Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo kasi isang Diyos yun. Wala kami dito sa credo, 3 is 1, ang dami mong bintang eh. Bintangero ka talaga. Hindi yan personal attack kasi yung bintangero, that is a description of what you're doing now in public. Mantakin yung Trinity 3R1 ang pinaniwalaan namin sa Biblia, letra po letra yan. Kasi maniwala naman kami ng 3 is 1, wala naman dyan sa Biblia eh.
Interpretation mo pala. Tapos ipipilit mo sa amin? Unfair ka masyado. Pastor, ikaw Pastor Lindon, akala ko malumanay ka na tao eh. Ikaw palaga pinakabintang euro sa lahat ng nidibate ko. Hindi ko na-expect sa gabing ngayon na ganito ka pala kabintang euro. Lahat ng mga daldal mo, puro sa'yo eh. Ikaw pa lang naniwala na yung Trinity namin, 3 gods. Eh, ikaw pala yun. Eh, sabi mo, 3 is 1 eh. Wala namang kami interpretation na ganyan. Bakit mo kami pagbintangan? Parang sinabi mo, nakikita mo bang araw? Anong kulay ng araw? Sabi ko, dilaw. Tapos sabihin mo, ang interpretation niyan ba din blue? Ikaw lang. Sabi blue ang araw, sabi ko, dilaw nga eh. Sabi ko nga, 3R1 eh. Yung tatlo ay isa sa Tagalog. Mais ba yun o mahar? Isa lang yun. Yung isa, tatlo yun. Anong isang Diyos? Ama, Anak, at Espiritu Santo, they are one God. Dramatika, bakit naman na kami mag-interpret na 3 is 1? 3R1 naman ang pinaniwalaan namin, yung ng Juan 5, 7, 8. Tapos sabi mo kanina, walang 3 is 1. Walang 1 na 3. Walang 3 na 1. Yung 3 is 1 pala sa'yo, 1 is 3, 3 is 1. Walang tatlo na isa, walang isa na tatlo, sa'yo pala yun. Hindi yun sa Biblia, sinampalatayan ng Katoliko at Protestante, hindi mo pala sinampalatayan eh. Ito, ikaw pala nagsisinungaling na naniwala ka na 3R1, tapos hindi pala. Sino yung tatlong yun na naging isa? Sabi ng anak, John 10:30, isa siya. And my father. O may pangalawa. Pag binilang niya, dalawa ba? R1. Tapos sasabihin mo, is 1. Ikaw naman magbibintang sa Biblia at sa Katoliko. Sinabi mo dyan, di ba mayroong ama? John 10:30, 1 Jes 30. Mayroon anak, pero binilang ng ama at ng anak, ilan sila? Dalawa ba? Sa'yo pala, dalawa. Kaya pala bintang ka ng bintang sa aming Katoliko, 3 Diyos kasi ama, isa, binilang. Ikaw lang magbilang, huwag kang magbilang ng sarili mo. Mathematics mo pala, ang tao lang. Matematika ng Diyos ang sundin mo, unang 159. Kung naniwala ka, 1 plus 1 equals 2, sa tao yon. Mas naniwala ka sa Diyos. Dahil sa Diyos, unang 159, sabi niya, John 10:30, ako, isa. At ang ama, dalawa. Ay, isa. Yung dalawa pala, isa para sa Diyos. Ipipilit mo yung pagbibilang mo. O ngayon, ang tanong ko sa iyo, sino ngayon ang tanga sa ating dalawa? Kami, ang dami namin mag-isa lang. Ang Trinity, 2,000 years na lang. Most of the Protestant world are all Trinitarians. Kunti lang yung mga Juanes at kunti lang tulad mo na anong paniniwala mo, hindi ka pala Trinitarian. O, di ba? Tapos ang Katoliko ngayon, 2 billion na kami almost. Tapos pinagbintangan mo kami na 3 gods. Ikaw lang may bayag dyan eh. Na magbintang sa amin na 3 Diyos ang pinaniwala ng Katoliko, wala naman dito pala sa credo. Kaya nga yung affirmative mo, negative din sa Trinity eh. Wala kang talagang pinatindig. Tapos ngayon, babanat ako dito sa Biblia. Gusto mo, ayaw mo sa Biblia eh. Galatia 3:20, sabi dyan, isang Diyos. Ilimit mo bang talata dyan? Tapos sino yung Diyos? Nagtatanong ka ng sino, wala doon sa talata kung sino. Ang sinabi yon, may Diyos na isa. Pero kung sinong Diyos na yun, walang sinabi doon sa talata. Tapos itatanong mo sino? Unfair ka nga eh. Ayaw mo tanggapin ang buong Biblia. Ganyan talaga si Satanas at mga Antichrist. Ayaw tanggapin ang buong Biblia. Gusto yung gagapusin ka sa isang talata para kunwari patunog silang. Pero anong sabi ng Biblia, ng Diyos? Diyos ang paniwalaan natin kay sayo, Pastor Lindon, unang 1:59. Ang Diyos paniwalaan natin, hindi tao. Sabi ng Diyos, 2 Timoteo 3:15-16-17, buong kasulatan ay kinasihan ng Diyos. Ito'y magtuturo ng katwiran at katotohanan. Hindi sinabi na ang buong kasulatan, bawat isa na talata, buo ng katotohanan. Walang ganyan. Huwag kang ganyan na prinsipyo mo, hindi yung prinsipyo ng Biblia. Isaiah 28:11-13. When you read the Bible, sabi ni Prophet Isaiah,
Konti dito, konti doon. Para ikaw ay maliwanagan, para maintindihan mong salita ng Diyos. Hindi pwede, isang konti lang dito, tapos buong Biblia na, interpret mo. Eh pala hindi mo pala alam ang buong Biblia, kaya di ka interesado doon sa mga talata na hindi papabor sa'yo eh. O di ba? Gusto mo lang yung mga papabor sa'yo na talata. Pag hindi pabor sa'yo, unang 1, 5, 7, 8, 3R1, ay ayaw mo na. Tapos maipit ka sa letra po letra, sasabihin mo sangayon ka. Tapos i-represent mo kaming Katoliko ng 3:1. Eh, wala kang sinabing 3:1, sa'yo lang yan. Ikaw lang kanina pa, 3:1 ng 3:1 ka dyan, wala naman na kaming sinabi. Sabi mo, yun ba David, ng interpretation? No? Saan kami nag-interpret? Kaya nga sinatanong kita, anong Bible commentary nag-interpret kami, Aber? Nauubo ako sa iyo eh. Pastor Lindon, wala ka naman talagang bala eh. Wala kang bala dito. Puro ka pamimintang, wala kang bala talaga. Ang bala dapat sa tunay na magaling na debater, kahit na nagsasarili ka dyan ng reliyon mo, hindi ka nakasakop sa Church of Christ talaga sa Campbell, na naniwala ng Holy Trinity, 3 persons in one God, dapat may talata ka talaga na ibabanat mo sa Katoliko, sa Trinity. Hindi magdadaldal ka, puro ka negate ng negate. Ikaw affirmative, wala kang na-affirmative dito eh. Bible alone ka pa naman pala. Tapos, sagot na sagot ka. Wala sa Biblia. May 3 Diyos. Eh wala naman pala. Tapos magbibintang ka sa amin. Naniwala kami sa Biblia. Kung may 3 Diyos pa yan sa Biblia, binilang dyan 3 Diyos, ayon sa'yo, di naniwala, sana kami dyan 3 Diyos, kay kaming Katoliko, naniwala talaga kami sa letra po letra sa Biblia. Eh wala palang 3 Diyos dyan, di ba't ipipilit mo sa amin? Ipapalunok mo sa amin yung 3 Diyos mong interpretation, sa'yo pala yun interpretation, di pala sa Katoliko. Kasi wala sa Apostolic Creed. You're unfair eh. You're the most unfair pastor, Lindon, and all the pastors, ministro na mga kausap ko sa buong buhay ko. Magre-retire na lang ako ngayon. Ikaw pinaka-unfair ya. Ikaw pinaka-bintangero eh. Oh, ikaw pala ngayon ang nabisto na little knowledge is dangerous. Kunti lang palang alam mo. Kasi hindi mo pala alam na 3R1. Meron palang ganyan. Ako at ang ama, 2. R1. Meron palang 2 na isa din. Meron palang 3 na isa din. Eh sa Matthew 19, 6 hanggang 10, ang mag-asawa, husband and wife, dalawa sila. Pero sa naging kasal na sila, mag-asawa na sila, isa na lang sila katawan, sabi ng Diyos. Tapos tutulan mo yan. Ang dami pala dito sa Biblia eh. Eh dito sa maghukom, meron nga sinabi dito, they are one voice. Isa, marami silang tao. Isa silang salita. Tapos tutulan mo, Panginoon, mali ka kasi maraming tao dyan. Hindi lang isang boses. Eh, magaling ka pa sa Diyos. Ikaw na lang magsulat ng sariling Biblia mo. Pastor Lindon. Nakakahiya ang mga ganyang paninindigan eh. Wala pala kayo sa Biblia. Tapos bintang ng bintang kayo sa amin. Sa amin, nasa Biblia lahat eh. 3R1, yun naman ang Trinity, 3R1. Tanungin mo Protestante. Mr. Protestante, Baptist, naniwala ka ng Trinity? Yes. Anong talata mo? 3R1, 1 John 5:7-8. Ba't lilihis mo? Yun naman talata. Yun ang pininawalang interpretation ng Protestante na Baptist. Naniwala ng Trinity, yung 3R1 sa 1 John 5:7. Tapos ililihis mo. I-interpret mo sa hindi, Pastor. 3:1 yan sa'yo. Walang ganyan. You're unfair to all people, to all Protestant and Catholics. Lalo kami mga Katoliko eh, almost 2 billion, tapos 3:1, wala naman pala dito sa catechism naman at interpretation. Sarili mo palang interpretation yan, sa sinabi namin, yung 3R1 namin, Trinity yun, 3R1 yun. Walang is1 sa amin, marunong kami ng grammar. Kasi kami ang nagsulat dyan sa Biblia, 3R1. Hindi namin sinulat dyan, 3:1. Kaya nagsisinungaling ka, bintangero ka pa, magbago ka na pastor, habang may panahon pa, bumalik ka na sa Katoliko. Hanggang dito lang, Brian. Sige po. So, top time na rin naman na po.
So diyan po nagtatapos ang rebuttal stand sa negative side ni Brother Alvin Kitamundok ng Chief Roman Catholic Apologist. So dako na po tayo agad-agad sa 7-minute cross-examination. So Brother Lyndon, ready ka na? Start ko na yung 7 minutes mo. Okay, ready na. Sige po, tanong na. Okay, magkalinawan nga tayo, kapatid na Alvin. Linawin ko lang po, ilan ba talaga ang Diyos mo? Malinaw, sabi ng mga apostol, one Father, one Son, one Holy Spirit, but these three are one God, isang Diyos. We believe in one God in Trinity. Isang Diyos ang Trinidad, hindi po tatlong Diyos. Okay, next question. So, sino yung pangalan ng Diyos na yan na isa? Sinong pangalan? Pangalan, sagot, Mateo 28:19, letra polta, sabi ni Kristo, binyagan niyo sila sa pangalan, hindi mga pangalan na pangalan ng Ama, capital A, Anak, capital A, Espiritu Santo, capital E-S. Yung tatlong persona na yun, isa yun, 1 John 5:7 to 8. 3 are 1. Walang 3 is 1. 3 are 1. Yun ang Trinity. Next Sunod question. na tanong. Ayon sa Mateo 28, ilang pangalan dyan? Isa lang bang pangalan dyan o tatlo? Sagot. Huwag mong bilangin na tatlo kasi singular lang yung pangalan. Baptize them in the name. Hindi names. Alam mo, plural, singular, hindi names. Names. Yung name, kaya nga isang Diyos, Father, Son, Holy Spirit. Ayaw mo tanggapin eh. Gusto mong bilangin tatlo eh. Pati si Kristo, pagbintang mo. Pwede ko po mabasa, Mr. Moderator, no? Ang Mateo 28, 19 to 20. Oh. Sige, sa premise, Sige lang bro. Kasi sa premise ng talata ha, bago ko tanong. Okay, ang sabi din ng Biblia, sila'y bautismohan nyo sa pangalan. Itong pangalan na ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ilang pangalan to? Isa lang ang pangalan ng Diyos. Ang pangalan ng Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo kasi name, hindi names. Tatlong ibang Diyos yan, names pa yan. Names of the Father, one God. Names of the Son, second God. Names of the Holy Spirit, third God. O tama ka. Ibintang mo lang yun eh. Wala yun sa isip ni Kristo at ng mga apostol. Yung isang pangalan ng Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. There are three that bear record in heaven. The Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Yun ang Trinity. John 5:7. Next question. Okay, napakalinaw sinabi mo kanina no na yung pangalan pala ng Diyos ay Ama, Anak at Espiritu Santo. Tama po ba? Yes or no? Yes, sabi ni Kristo, hindi kami nagsabi, walang interpretation, huwag mong dagdagan ng Biblia, huwag mong kukunan. Sabi ni Kristo na Diyos namin, Mateo 28:19, letra po letra, tanggapin mo. Binyagan niyo sila sa pangalan, isang pangalan. Anong pangalan na isa ng Diyos? Ama, ng Diyos Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Itong tatlo ay iisa, unong 1:5-7-8. Huwag mong tutulan yan ng Trinity sa credo namin. We believe in one God in Trinity. Ito po sabihin mo, 3 is God? 3 is 1? Next Three question. gods. Next question. Okay, so next question. So ibig po bang sabihin, kapatid na Alvin, na yung Diyos nyo ay Ama, Anak, Espiritu Santo? Isang Diyos lang yun? Yes! Yes na yes! There is one Father sa credo. There is one Son sa credo. There is one Holy Spirit sa credo. The Father is God. The Son is God. The Holy Spirit is God. But there are not 3 gods, but only one God. Ikaw pa mas magaling sa amin. Sinulat ng credo, 2,000 years. Baguhin mo pa. I-interpret mo pa yon. Letra po letra yon. Next question. Next question. Sige. Okay.
So magbilangan nga tayo ng Diyos. Magbilangan nga tayo ng Diyos. Tanungin kita, diretsuhan mo akong sagot. Huwag papalang na sagot, ha? Okay. Bilangin ko ang Diyos niyo, kapatid na Alvin. Yung Ama ba Diyos? Sagot, Diyos ang Ama, pero ang sabi ng Biblia, wala sinabi dyan, bilangin mo ang Diyos. Sige nga, meron kang talata dyan sa Biblia, may bilangan ng Diyos. Ikaw nang nagbibilang eh. Walang bilangan ng Diyos sa Biblia. Huwag mong bilangin. Bawal yan Next sa Diyos. question. Next question. Okay, sabi mo kanina na yung Ama ay Diyos. Okay. Yung anak ba ay Diyos? Yes or no? Yes, ang anak ay Diyos, Roma 9:5, Hebreo 1:8, marami pang talata sa Biblia, pero wag mong bilangin na ibang Diyos yan kasi sabi ni Kristo, John 10:30, ako at ang Ama ay iisa, o meron palang dalawa na isa. O yan ang mathematics ng Diyos, tapos gagawin mo yung dalawa pa rin, yung isa-isa pa rin. Hindi na yun sa Diyos, 1:9, Diyos ang ating mag-siyog. Daldal mo lang yan eh. Next question. Last 2 minutes, Next bro. question. Okay. Ang sabi mo kanina, yung Ama ay Diyos, yung anak ay Diyos. Ngayon, ang Holy Spirit ba ay Diyos? Yes, ang Holy Spirit ay Diyos. Gawa 5:3-4, Hebreo 3:7 at marami pang talata sa Biblia. Pero sabi dito sa 1 John 5:7-8, yung tatlo, hindi yung tatlong Diyos. These three are one. Three are one. Yung tatlo ay isa. Walang three is one. Three are one. One God yun. Yun ang sakredo. The Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. But there are not three gods, but one God. Mas magaling ka pa talaga sa amin eh. 2,000 taon na kami. Huwag mong kaming bintangan. Next question. Okay, next question. Okay, ngayon, sumahan ko ha. 1 minute, bro. Okay. May calculator ako dito. Sabi mo kanina, yung Ama ay Diyos, yung Anak ay Diyos, yung Holy Spirit ay Diyos. Ang tanong ko sa iyo, huwag kang pabalang sagot ha. Ilan lahat ang Diyos mo? Sagot, isa lang ang Diyos ko. Dahil sabi ng Biblia, Deuteronomy 4:32, huwag mong dagdagan, addition ka dyan eh. Sabi ng Biblia, huwag mong dagdagan, huwag kang add. Huwag mong dagdagan. Kaya pala nawala ka kasi dagdag ka. Sabi sa Biblia, hindi yun pagdagdag. Unong 1:5-7-8, these three are one. Addition ba yun? 3 is equal 1, 1 equals 3. Objection, Mr. Moderator. Stop the time po. Stop the time. Okay. Anong objection, bro? 10 seconds na lang to, bro. Anong objection? Pwede po sa loob na 10 seconds na objection ko. Pwede po, Mr. Moderator, basabi niya yung numbers. Ang tinatanong ko po yung numbers. Sabi ko, ilan yung Diyos niya? Kasi niniwala siya na ang Ama ay Diyos, yung Anak ay Diyos, yung Holy Spirit ay Diyos. Ang Sige, tanong, bro. ilan lahat yung Diyos? Counter objection, bro, meron? May narinig ako. Anong counter objection mo, Sir Alvin? Kasi ang nakikinig lahat dito, saksi tayo lahat dito, sinagot ko ng categorical, isang Diyos, kasi sabi na ilan yung tatlo, sinabi mo Ama, Anak, Espiritu, sabi ko isang Diyos. Hindi ko sinabi tatlong Diyos. Objection, Mr. Moderator, counter. Sagot Naniniwala siya. Sige, bro, 10 seconds na lang ito, mga bro. Kaya ba magtatanong ka pa ba, bro, Pastor Linda? Okay, sige, last question. 10 seconds. Pwede may Sige, last question. Sige, bro. Okay. Last naman na to. Okay. So, kung ayaw mo sagutin, bakit ayaw mo sagutin, Brother Alvin, na tatlo yung Diyos nyo? Bakit ayaw mo sagutin? Ibig bang sabihin, yung Ama ay Diyos, yung Anak ay Diyos, yung Espiritu Santo ay Diyos, yun ba sila ay Diyos or mga Diyos? Sagot, walang sinabi dyan sa aming credo, mga Diyos sila. Sabi ang Ama ay Diyos, ang Anak at Diyos, ang Espiritu Santo ay Diyos. Iisang Diyos lang sila, so hindi mga Diyos.
isang Diyos. Eh nga sabi ko sa iyo, Deuteronomy 4:32, huwag kang adisyon ng adisyon. Sabi ng Diyos, ang sabi niyan, huwag kang mag-add, nga matiad mo ang anak, at tiad mo Holy Spirit. Sabi ng Diyos, labag ka sa Diyos eh, huwag kang mag-add ka eh. Tutol ka sa Diyos eh, hindi mo alam ang Biblia. Ako, Chief Roman Next Catholic question. Apologist, Meron pa ba? Pastor Convention. May naiwan pa ba? Oo. Time na bro, last question na lang yan, pahabol na lang. So, Okay. dako na tayo agad-agad sa final conclusion. Ang mauna siyempre si Brother Alvin Kitamundok as a negative side. Bro Alvin, final conclusion, 5 minutes. As time start na. Sige, maraming salamat. Maraming salamat, Mr. Moderator at ni Pastor Lindon. At sa mga viewers natin at listeners ngayon, na showdown dito, alam ang prinsipyo sa Biblia. Sabi dito sa Biblia, huwag kang magdagdag ng magdagdag, huwag mong bilangin. Ibig sabihin, Deuteronomy 4:32, basahin natin. Hindi pala alam eh. Add ng add ka dyan. Ikaw lang nag-add ng add dyan. Yung mga apostol nag-add ng add ba? Paano kung mag-add ng add ng mga apostol, di 3 gods lalabas dyan? Naku, Pastor Lindo, nakakahiya itong bumalik ka na sa Katoliko, huwag kang bumalik sa Church of Christ Campbell. Ano bang nangyari dito sa pastor na to? Ano kayang siguro may nakagalitan tong pastor din sa Church of Christ Campbell. Lumabas. Oh. Pwede mo object, Mr. Moderator, bago siya mag-ano? Objection, Mr. Moderator, pwede? Saglit lang. Wala na objection dito kasi di ba ibang sekta sa Church of Christ Campbell? Objection, Mr. Moderator, paliwanag po. Ako po ay nagpapaliwanag, hindi po ako na may personal. Yan po ay personal attack. Nasa rules of debate yan. Wag kang may personal attack. Mag-conclude ka, mag-conclude. It's time your conclusion. Hindi, yan. Kaya nga sabi ko, siguro may kalitan ka kasi nagtatag ka ng sarili mong sekta. Huwag kang bastos yan, nasapaw ka ng sapaw, nasasaktan ka kasi totoo eh. Mag-conclude, huwag kang may personal attack. Bro. Sapagkat ako mamaya kay personalin din kita. Sige, sige. Bro, naka-post time. Marina to, wala ka naman magawa dito. Sasaktan ka lang talaga eh, kasi wala kang alam sa Biblia. Oh. Objection, Mr. Moderator. Wag puro personal attack, bawal 'yon, nasa rules of debate 'yon. Mag-conclude ka, mag-conclude ayon sa mga doktrina na ilalatag natin. Halitan ka. Hindi mo naintindihan yan kasi valid yung observation ko sa iyo na may kalitan ka siguro kasi nagtatag ka ng sarili mo eh. Trinitarian naman yung Church of Christ Campbell. 33 Objection, Mr. Moderator. Latag po siya ng mga doktrina ng talata. Huwag puro personal. Kasama yun sa tema, may talata nga ako dito. Ikaw nga walang talata eh. Muna ka din wala ka pang talata. Kaya mo na mga bro. Sige na mga bro, 5 minutes lang naman to eh. So, meron ka pang 4 minutes Sir Alvin. Meron ka pang 4 minutes. Ano na lang bro, malumanayan na lang bro, Sir Alvin para matuloy-tuloy tayo. Mamaya, Mr. Moderator, mamaya, pag marinig ko pa na may personal attack uubusin ko yung conclusion ko sa pamimersonal attack sa kanya. Sige, sige. O sige, continue. Wala ka na magawa eh. Makinig ka ha. Para makakututo ka. Deuteronomy 12:32. Ito yung hindi mo alam eh kasi dagdag ka eh. Add ng add ka. 1 plus 1 plus 1 plus 1. Naging 3. Kung anong bagay ang inutos ko sa iyo, ay siya mong isasagawa. Anong utos ng Diyos? Mateo 28:19. Binyagan niyo sila sa pangalan, singular, hindi plural. Ginawa mong tatlo, ginawa mong plural sa pangalan. Isang pangalan ng Diyos, ano? Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Isang Diyos lang yun. Anong inutos? Sabi ng Diyos, dito 12:32. Huwag mong dagdagan. Add lang add ka dyan, labag na labag ka sa Biblia. Kahit pa 10 minuto ka dyan mamimersonal sa akin, Lindon, panahon mo na talaga dito, mapahiya ka talaga dito sa chief apologist eh. Kaya ang tuwag-tuwang makatoliko sa akin, kahit ako naninirmon sa mga kalaban ko, pinapagalitan ko. Bakit pinapagalitan ko? Kasi walang alam sa Biblia eh.
At ka, saan ka sa Biblia? Nagsabi dyan na idagdag mong ama, idagdagan mo ng anak, 2 na, idagdag mong Holy Spirit, 3 na, bilangin mo, 1 plus 1 plus 1 equals 3. Hindi nga binilang ng dagdag. Bakit? These 3 are 1, mantakin mo rin doon. Paganahin mo naman yung pag-iisip mo. 1 John 5:7-8, letra po letra, 3 are 1. Dilagdagan ba yan? Kung dagdag yan, hindi yan pwede sabihin ng Diyos 3 are 1 o John 10:30. Ako at ang Ama. Ginawa mo 1 plus 1, Father and Son plus 1, 2 are 1. So, hindi ibig sabihin addition. Tama ang Deuteronomy 12:32. Tama ang Matthew 28:19. Isa lang ang pangalan ng Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. Wala kang alam sa Biblia eh. Kaya kayong mga dagdag ng dagdag. Ginawa niyong marami para kayong Muslim. Pati itong mga Muslim, takot na to sa akin Lindon, hindi mo alam. Kasi sabi nila, huwag niyong kalabanin yung chief apologist ng Katoliko. Kasi, maano tayo na, bulyawan tayo niyan na hindi pala pwede dagdagan ng 1 plus 1 plus 1. Father plus anak plus Espiritu Santo, wala pa yan sa Biblia, utos pala yan, panahon pa ni Moises. Deuteronomy 12:32. O pag bulay-bulayin nyo yan, Pastor Lindon, pagkatapos ngayon, ang debate natin, isip-isipin mo, huwag palang idagdag, do not add. Sa English version, basahin ko English version, do not add to what I have told you, to have what I commanded you. Do not add. Add ng add ka dilabag ka na. Kaya pala 3 Diyos mo. Hindi pala sa Katoliko 3 Diyos, ikaw pala nag-interpret kasi dagdag ng dagdag ka. Labag ka sa utos. Deuteronomy 12:32. Ang ama ng anak. Ba, Mr. Moderator, check lang time. Father and Son. 3 minutes and 22. Bakit matagamit yung mga alam din doon. Marami kasi walang alam sa Biblia eh. Kaya dito sa debate ko, ayaw na rin ng dibkon padibatiin ako doon kasi marami talagang masasaktan na pastor doon eh. Hindi, last minute ko na lang ito, huwag kang magdaldal dyan, kay last minute ko na. Ibigay ko nga sa'yo, 10 minutes pa eh. Sabi ko na sa'yo, kahit dublihin mo pa yung 5 minutes mo, pabayaan kita mamaya, tapos ma-personal attack ka pa, pwede. Okay lang naman sa akin eh. Buti ako, okay sa akin eh. Ikaw, personal attack, ayaw mo. Ako nga okay, 10 minutes pa eh. Ang bait-bait ko pa sa'yo eh. Kaso lang, kahit mabait ako sa'yo, mas marunong talaga ako sa'yo, ikaw wala kang alam sa Biblia eh. O ito, mga kapatid ko, ang Bicol Pudstante, nakikinig sa debate. Maraming nakikinig dito post ko sa YouTube. Wala palang dagdag ng dagdag, John 10:30, I and the Father. Hindi yan plus, Father plus Son equals 2 gods. Wala, R1. O yan, talong-talo ka dito, Pastor Lindon, kaya magbago ka na, magsisi ka na. Huwag mo na antay na maghingalo ka, tapos sasabihin mo, Brother Alvin, na-realize ko pala, babalik ako sa Katoliko, maghingalo ka na. Habang buhay ka pa dito, ngayon. Bumalik ka na sa Katoliko, huwag ka na bumalik sa Church of Christ na 33 AD. Huwag mong tutulan yung 3R1. 3R1 talaga yun, hindi na yun mabubura sa Biblia. Iyan na yung 3R1, Trinity yun. Kahit sa Protestante, Trinity yun. Sa Katoliko, Trinity yun. Tapos para kang Muslim, para kang Judaism at Muslim at mga pagano. Time na, Sir Alvin. So, dyan po nagtatapos ang 5 minutes final conclusion ni Brother Alvin Quitamundok sa side ng Roman Catholic Church as Chief Apologist. Kanina bro, nung pag may nag-interrupt kasi bro, pinapost-post ko yun para hindi naman unfair. Kasi 5 minutes yun. So siguro ngayon wala naman ang interruption. So last 5 minutes sa'yo bro, ibigay ko na bro, ready ka na ba? Conclusion to, final conclusion. Sige, no? So maraming salamat. So ngayon po, kapatid na Alvin, nagkalinawan tayo. So sa mga nakikinig makinig kayo maigi. Huwag kayong magbingi-bingian dyan. Makinig kayo maigi. Sinungaling ang tao na to. Bakit? Ito po una. Ang sabi niya kanina, wala raw mababasa sa Biblia na may mababasa raw sa Biblia na huwag dagdagan yung Diyos.
Binasa niya yung Deuteronomy. Ay hindi naman sinabi ng Deuteronomy nga huwag kang magdagdag ng Diyos. May sinabi ba doon? So napakalinaw ho, mga giliw natin sa gasubaybay, na ubod ng kasinungalingan ang taong ito. Kaya wag na wag nyo itong tularan. Brother Alvin, iniimbitahan kita sa isang maginoong doktrina. Iniimbitahan kita ngayon, no? Honestly, with serious, magpadoktrina ka na sa akin, Brother Alvin. Mag-schedule ka ng date, ng time, upang ituturo ko sa iyo ang tamang paraan ng pag-intindi ng Biblia. Tapos magyabang ka pa, takot yung mga Muslim sa iyo. Hindi ka nga uubra sa akin. Takot pa yung Muslim sa iyo. Yung mga katanungan mo, puro pamimersonal tanong. Pansinin po ninyo mga kapatid, mula po nung unang tindig ko ng na presentation ko, hindi siya nagtanong doon sa present ko. Doon siya nagtanong sa pamimersonal na tanong. Tapos magyabang ka pa. Akala mo sino ka? Hindi ka nga uubra sa akin, magyabang ka pa. Kailan ka naging chief apologist? So ngayon, ito ba yung chief apologist nyo? Na binatikos ko ng debate? Chief apologist ka dyan, hindi ka naman uubra sa debate nito. Pambihira. Kaya huwag ka tumahimik ka na. Kaya kung ako sa'yo, mag-undergo ka sa aming gaganaping every Wednesday, mayroon kaming mass indoctrination. Magpadoktrina ka na sa Iglesia ni Cristo. Dapat dito ka maanib sa Church of Christ 33 AD. Bakit? Sapagkat dito makita, dito mo malalaman ang biblical na katotohanan, tamang katuruan sa Biblia. Kaya kinukuri kita yung paniniwala mo. Ilang bisis na kita tinanong. Ito mga kapatid, pansinin niyo kung kasinungaling itong tao to Sinungaling talaga. Ito Tinatanong kita ng maayos kanina. Sabi ko, bilangin ko nga yung Diyos mo. Ito yung Ama ba ay Diyos? Sabi niya, yes. Yung Anak ba ay Diyos? Sabi niya, yes. Yung Espiritu Santo ba ay Diyos? Sabi niya, yes. Ilan lahat yung Diyos nyo? Sabi niya, isa. Pambihira. Anong klaseng utak yan? Utak munggo? Binilang ko na nga kung ilang Diyos Yung Ama, Diyos. Yung Anak, Diyos. Yung Espiritu Santo, Diyos. Tapos sabihin mo, isa? Tapos tinatanong ko siya kanina, mga kapatid. Ito palusot lang to para may isasagot lang sa akin. No? Tinatanong ko siya kanina. Sabi ko kanina, sinong Diyos yan na isa? Alam mo kung anong sagot niya sa akin? Yung sagot niya, yung pangalan ng Diyos niya na isa, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Binanggit niya yung tatlo, tapos sabihin niya, isa? Ito kasing utak mo. Magbago ka na, kapatid. Hindi ko magsasalita Ganito talaga ako magsasalita. Prangka ako magsasalita. Alam ko ang sinasalita ko. At alam ko na ikatututo mo to. Sana matuto ka dito. Wag na wag kang magpalusot sa akin ng kasinungalingan mo. Sapagkat nahuhuli na kita ngayon sa bunganga mo. Ayaw mo sagutin ako ng specific na number. Naniniwala ka naman pala na yung magkaiba yung ama kaysa anak. Hindi yun sila isa. Magkaiba yun. Paniniwala mo yun Tinanong kita kanina O sabihin mo naman, isa? Anong klase yun? Huwag ka sinungaling. Baguhin mo yung pananampalataya mo. Magmasid ka, kapatid. Alam ko na alam mo yun. Alam ko na alam mo na katotohanan itong sinasalita ko. Alam ko, nararamdaman mo yun na hindi ka obra sa akin pagdating sa debate nito. Alam ko yun. Kahit
Kahit sabihin pa natin, Diyos na nakalam sa puso natin. Alam ko yun, kapatid. Kapatid na Alvin. Oh. Kaya huwag kang magsinungaling. Huwag Tama na, kang bro. puro palusot. So, salamat. At doon po nagtatapos ang debating ito. So maraming salamat sa lahat ng mga matyagang nanood hanggang sa huli, no? Hanggang sa huli meron tayong viewers, di tayo nawawalan ng viewers.